natin ating pinakamamalabay sa Siyempre muli tayo bawal at pinagbatas sa papuri, pagkulit, pagdadakila ay sa ating pinakamamalabay sa Siyempre ang doble paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalabay Jesus, sa ating beloved na kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida Presgad, at sa ating beloved na Assistant Pastor Lena Comon Almeida Presgad, sa mga alaalang iniwang turo sa kanilang Presgad, sa atin na hindi malilimutan kailanman, Presgad, at nagpapawat bunin po tayo sa ating beloved whole family of Almeida children, Presgad, na magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus. At tayo rin po maminamahal ay bumabati rin po sa ating mga minamahal, iniibig na ating mga kapiling sa mga oras to, ating mga beloved elders, Presgad, at maging sa ating mga minamahal din po, maminamahal ating mga beloved pastoral workers, Presgad. Presgad sa pangasiwa po natin beloved Buboy Year, Presgad, ating beloved ordained preacher, at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sir Divine Year, Presgad, at sa lahat maminamahal, ating mga kapatiran datihan man puguhan. Ay rin din po maminamahal, nagpapabutin po tayo ng magandang umaga na po sa ating lahat ng ating mga naabot o nakakarinig ng tinig to, sa ating mga kapitbahay, Presgad, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapang Jesus. At nagpapabot din po tayo ng magandang umaga po sa lahat po ng nanonood po at nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Presgad, naabot ng nakapapanood ng ating banal gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Presgad, lalo na sa ating mga baguhan, maminamahal na nanonood. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay si Presgad. Purihin ang ating pinakamamalapay sa mga oras sa maminamahal. Tayo maminamahal ay muling magsasagawa ng balagwain, Presgad. At tayo manalangin bago tayo maminal mag-start, mamilang Presgad. Magkaisa tayo manalangin sa ating pinakamamalapay sa Presgad. Dakil magpala po ng Ama, Diyos ang magpasalat at pinakamamalapay Jesus, kami nagpupuri na po. Salamat sa mga oras to. Nanarin halila, sinama mo kami sa mga oras to, lalo sa mga kapatiran. Nariyan pinarinig mo lahat sa balgawain. Nagdul kami sa mga oras to, nagkatipon-tipon sa balang harapan. Nariyan nagpapagubang may nagabagapaturan sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isawa na kulang kakasalang, patawarin mo kami pinakalamang Jesus. Kasama mo kami ng dugo ng mga gusto sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan po namin sa pangkalatang panalangin po ng kikagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeida. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapang sa halila na rin, ibus yung matamis sa presensya. Sa aming malapang sa na rin halila pag-awit ng mga siyang awitin. Langisan mo rin po, malapang sa malamanay na awitin, malapang sa bawat ipapuring awitin. Narin iaalay, malapang sa i-anoint mo, malapang sa bilang daluyon, matabi sa malapang presensya, malapang sa halila. Narin din po, pagpalain mo rin po, malapang Jesus, ang mga mapapayag ng mga buhay matutuong pinagpala sa mga oras, no? Halila na rin, kumabigay ng mga buhay na patutuo, paano ka kumilos sa kanilang buhay, na rin, halila, sa lahat ng mga pakinig, lalo sa mga baguhan, malapang na rin, halila, na rin sila po makapakinig na yung mga buhay na patutuo, malabas sila rin po makumberte, makasama, makapili po namin sila sa paglilingkod sa iyo, malabas na rin din lang isin mo rin po, malapang Jesus, ang mga pag-awit ng mga different grants, simula sa beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved finest choir na rin. Sama mo kami sa bawat iaalay ng mga papuring awit, malabas na rin i-anoint yung mga Jesus sa muling madama, ay yung matamis sa mga presensya, pinakamalapang Jesus na rin din po. Pagpalay rin po, hallelujah. Ang mga papaliwanag po sa pagbigay kasampung bagit handog na rin sa lahat ng mga Kristyano nakakasunod na kasampung bagit handog na pinagpapala mo na higit ba ng mga pagpapala, triple blessing na pinangako po sa amin. Plus na rin po, malpasali ang pangangaral balsilta. Ikaw po magbigay ng pag-aaralan, hallelujah, na rin sa hapon na yan, malpasali sa bawat ikatatatag ng pananampalataya sa bawat isa amin. Sama mo kami sa bawat yugtong balgawain, malpasali, hallelujah, ianoint mo lahat ng tatayo sa banal propetong ito, malpasali, bilang karapat-dapat, na rin daluyin ng matamis at santong Espiritu, malpasali. Pagpalain mo kami, pagpalain mo pong balgawain sa simulan sa matapos, at kung paano kami iningatan pinarating mo lahat sa balgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin, hallelujah, nagsasagawa ng Sunday service sa mga oras do. Pagpalain mo po yung balgawain, malpas lalo ng makapatiran po namin na rin, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, patong sa balgawain. Pakiingatan mo po at sama-sama sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng kapatiran sa unat mo panalangin na pagkagalang-galang ibang sa Pastor Willis Almeida ay bayan nyo kasaw in Jesus' name. Hallelujah, Lord, hallelujah, Lord. Sa oras na minamahal,
Tayo po patuloy maminamahal. Tayo po muna mawit ng isang malmaniro na awitin sa ating pinakamahal pa yung Super Scandalin. Kung sa ngalan mo kami sama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagduloy pagpapalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami sama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagduloy pagpapalasahan ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na disiring nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we God obey your Spirit work within us, as we God obey, we glorify your name, Lord. Knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Masam aking kahinaan, oh, palakasin mo diyan.
Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laking kapal. Oh, Jesus, dinadalangin ko sila sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko magnanwakas at ako'y iyong ginawa. Hihiwan ang dusa hirap, uwi sa bayan Manila. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa hali-hali sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tungo. Sipan ay langit dito. Diyos, ikaw nga ba ay tungo? Landas ko ay nasa kadiliman, hitiyan ang nilalakaran. Hirap at pagod ay laging isa. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo aking na nagbuahan, lahat na hirap hinapan. Buhay ko'y daring binago niya dunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtasan. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Na si Kristo aking na nagbuahan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y dahil binago niya dunan. Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y dahil binago niya dunan. Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap hinapan.
buhay ko'y dahil binago niya unahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Okay, ganda ng umaga, kising buhay ko at kising lang. At ako'y maghahanda na at aawat ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nagkasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon sa haliw. Galing din sa kadiliman ng buro ng hirap at pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siya ang tandaan, nagkatotohanan. Sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin maklima, gabi may dumi, may umaga pa rin darating. Nagdaan si Kristo, piling siyang tandaan, nagkatotohanan. Sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin maglima, gabi may dumating, may umaga pa rin hanating. Ganda si Kristo yan, kapiling. Okay, ganda ng umaga, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisingala, lutagad halpuring hallelujah. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ang nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay kung iyong sila halpurikan. Galing sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan, nagkatotohanan. Sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin maglima, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nagdaan si Kristo'y napiling. Siyang tandaan, nagkatotohanan. Sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa'y maglipat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nagdaan si Kristo, napiling. I'll leave further sweet as they have good day. I'll leave further sweet as come on me, that sweet old spirit will I be. I'll leave her sweet as hey, I'll hold his hallelujah. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Loving kindness is better than life.
I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do seek home as we and will salvo. Is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I'll just keep thirsty, my Lord, as we walk alone. I'll just keep thirsty, my Lord, forgiving song. Don't storm louder than the sky over the heavenly rest. I'll just keep thirsty, my Lord, He would never will. And it's the people pray, that's the people pray. I can count on Him through the very air. Don't storm cloud hurricane the sky over the heavenly rain. I'll just keep thirsty, my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagi pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Lagat hallelujah, panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit umagi pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus gives me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, and to the old Lord. Though I leave all my soul, and to the old Lord. Though I leave all my soul, yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and black enemies triumph over me. Yeah, another way of people shame. Yeah, another way of people shame. Yes, oh my God, I trust in Thee.
will it be the patient land is right over me? Show me thou wait so long. Teach me thy paths, thy path so long. So my God, I trust in thee. Will it be the patient land is right over me? O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating magmasid, ang magkakaisa lagi sama-sama na magkakapagin. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa pinahit. Hallelujah! Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatya. Di nagkikita, iwasan ng tambuhan, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos natin Ama sa langit. Hindi ba niya tayo magkakapagpit o magsama-sama? Tutugan, hallelujah! O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating magmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa pina kung kay ligaya. At sa araw nang ito tayo'y magkasama, nagpupuri, men, hallelujah, kay ligaya. At sa araw nang ito tayo'y sama-sama, nagpupuri, kay ligaya. At sa araw nang ito tayo'y sama-sama, nagpupuri, kay ligayan natin ang si Kristo. Kay ligayan natin ang si Kristo. Kay ligayan natin ang si Kristo. Kay kasama, kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligayan natin ang si Kristo. Kay ligayan natin ang si Kristo. Kay ligayan natin ang si Kristo. Kay kasama, kay ligaya. At sa araw nang ito tayo'y sama-sama, magpupuri, kay ligaya. At sa araw nang ito tayo'y magkasama, nagpupuri, kay ligaya. At sa araw nang ito tayo'y magkasama, nagpupuri, kay ligayan natin ang si Kristo. Kay ligayan natin ang si Kristo. Kay ligayan natin ang si Kristo. Kay kasama, magmula na makilala ka. Ang buhay ko anong siya, magmula magapin kita. Ang buhay ko handong sila, oh Kristo, puri na dakila ka. Binigyan pansin ang sangat bulago. Hinako mo
mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Bilang hindi Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila pag-ibig ko. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan, binago. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang kinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang kinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kami liligtas at kami linubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang kinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pa man. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalala, walang gumagabay, hirap at suliranin ating taglang. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanang, binigyan mo ng
kulay, pinusbus ng pag-asa, hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay, at ang lumba iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Masasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Oh, search beyond gas and all my heart, right beyond all my own, and see if there is something and reason me. Leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way everlasting. Oh, search me, oh God, in all my heart, right the end of my own, and see if there be some way and reason be. Leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hinaras ang iyong panalahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilahan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Huwag ka ng mga bagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y mayak, ipamamalas iyong sulhalwin. Pag sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagka siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-iisang islang himala.
Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap sa ating paligid. Pangamba'y dumatalo sa puso, lito siyang hatid. Kung hindi ka dapat takot kung ito may mangyayari, ito ay tanda ng kanya magbabalik sa mundo. Manampalataya sa tagisang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kakalakal ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupuri, ang pangalan mo darakilahin. Wala na sa'yong maihahabi, hawig ko iyong dinggin. Lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla. Habang sa'yo'y sumasang langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila. Habang sa'yo'y sumasamba. Kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang pagkailangan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupuri, ang pangalan mo darakilahin. Wala na sa'yong maihahabing, hawig ko iyong dinggin. Lahit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Habang sa'yo'y sumasang langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Habang sa'yo'y sumasang tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, hawiran ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagang sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay luwang magtitiwala. Kahit kanyang nilala upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinilimutin na lang. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sikatin ang pag-ibig mo, Jesus, na ibinigay sa'kin. Salamat, salamat, Diyos, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, Diyos, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya
sa piling mo. Kung may pagsubok man ang pag-ibigan, ako'y may lalapitan. Ikaw sa aking sandigan, hindi mo ko binabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sagarin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Magagawa ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. Ay magsama-sama, iwang sinahin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang magagawa natin. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung dahil ay magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa mong natawa. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa mong natawa. Nagkaramang sa kway, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mong natawa. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagkaramang sa mong natawa. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang sa mong natawa? Nagkaramang sa kway, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa mong natawa. May kaglangan sa aking puso, may kaglangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin na si Jesu Cristo. May kaglangan sa aking puso, may kaglangan sa aking puso, may kaglangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin na si Jesu Cristo. May kaglangan sa aking puso. I have what you believe in my heart. I have you believe in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe. I have you believe in my heart. I have what you believe in my heart. I have you believe in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe. I have you believe in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya daralihan? Kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya dadalhin niya sa kaharian
sa kalangitan, Diyos sa buhay na walang hanggan. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad ay nagpupuri, sa barangay nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Queen, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Queen, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Queen, ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. We come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King, we come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King, for Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King, for Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the sure victory. Our victory is victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, and so from me, our victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, and so from me, I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that is life at home. Serving, hallelujah, hallelujah. Living on life, but so life at home. I know since Jesus came in, hallelujah, nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my happy house. Walking in safest we have been on. Living for Jesus my King. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith, wait today. And it will give us the rejoicing as the trouble on life way. Let it not go bow to the faithful man. Let a song ring out, let it joy. For we down you to show who quite a great way today. From the rising of sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above nation, His glory is above the heaven. And who is like the Lord our God, who dwelleth on high? Oh glory, glory, hallelujah,
Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory. Our God is mighty good. Oh, my, Jesus is mine. Mine, bread and berry. Mine, bread and cherry. Mine. Jesus is mine. My own life, body is mine. Every promise in life is mine. Every chapter, every several line. I'm trusting is so divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor brings me his mighty galaxy. Saving me, keeping me from holy shame. This wonderful is my Redeemer. Praise him. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice. Let us rejoice and be glad in him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in him. For this is the day that the Lord has made. I will encourage His strength, thanksgiving in my heart. I will encourage God's sweet grace. I'll see this day the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See men, see men, see men, the children of the Lord. See men, see men, see men, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Who'll say? I'm so happy, so very happy. I got a lot of His in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lot of His in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Who'll say? Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart, down in. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. To say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, the Holy Ghost, the Pilot, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Yes, the Holy Ghost, the Pilot, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. And so over me, I'm being sad, I'm being sad, I'm being and so over me, oh, I'm being sad. Jesus, I'm being sad. That's why I'm being my soul. You see, and shouting for Jesus, save me more. Come people understanding Jesus, save my soul. That's why I'm being, that's why I'm being,
be my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me more. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. That's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His soul. Linim, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalusulat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. At di ba pa sa napupuray ng mga sangawitin sa ating pinakamamalusulat Jesus. Tabi ito din sa malugawain ng mamahal at binibigyan pagkakataon sa mga pag-awit ng mga solemn song. Ating mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John. Amen. Sa pangunguna po sa atin po sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Jesus, tayo pumili ay manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo ni pinagkakalubo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po, mahal na Panginoon, ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagsusumamo sa mga oras nito, mahal na Panginoon. Kami nagpapakumbaba. Kami humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, bawat papuring awitin namin po iaalis sa iyo, maging iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala. Kumilos ka, mahal na Panginoon, sa aming kalagitnaan, nag-ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, o mahal na Panginoon. Kailangan na kailangan ka namin, o mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mula sa putik ako'y hinahon, nilinis sa pinago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailan
pa man dakila yung kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan sa'yo lamang ilalaan bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos, buong pagpapakumbabang aking sinasambi. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y inago, nilinis at binago. Walang kasi dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos, ngayon at kailan pa man dakila ang iyong kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan sa'yo lamang ilalaan bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos, buong pagpapakumbabang aking sinasambi. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sa'yo'y sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan ko, malaman ko ang nais mo.
iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mong pababayaan. Pag ngayon lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais ko. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kahirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mong pababayaan. Pagkat ngayon lang na naman tunay sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais ko. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais ko. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mong pababayaan. Pagkat ngayon lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan bang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may
pagkukulang sa'yo. Paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pagharap sa'yo. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting arms. You never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through the seasons. Over me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting arm. You never let me go through it all. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting arm. You never let me go through it all. Oh, hallelujah.
magdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang lubos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo ilagin ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking dinisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapaiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang mo, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking dinisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking dinisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako nang may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking dinisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa
dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Hallelujah. Salamat po, Ama. Salamat po, Ama. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang mundo, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa talabhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit matitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan ko? Ang dugo at buhay ko'y laan sa'yo. Hindi ang katimpalan ang aasahan ko, hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako daw ay kulang at parang babalik na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila,
Di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Di lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang gantimpala ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong lahat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko. Nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko.
walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong lang pagsumpa, sinisingla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Ibig mo'y walang hanggan, paano kung malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga anak. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa Panginoon, ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa ating mga anak. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong isang anak upang matamo kaligtasan mo. Dinais mong ika'y mabilan sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Iniis mo ang hirot, mga lalay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y ipinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matambo kaligtasan ko.
Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Liniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka, sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Ngayon, muli ako nagbabalik. Nariyan ka, kahit anong mangyari, patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama.
At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y kinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't Ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. At ako'y nalulubog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y kinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't Ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na, aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga na si Kristo ang aking kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, bagyo man ay dumating, may umaga pa rin narating. Dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din ng sang umaga, liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nagama ang pagmamahal. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siyang tanging at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, bagyo man ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus is in control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed
And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the word of the enemy. In an eagle tower, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, Jesus Christ is King. And Lord of Lords, come on and shout it from the mountain top. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountain top. Hallelujah, proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming,
Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, fell on every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Blowing again, the wind is blowing again. Amen, hallelujah. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going through the world today, He will be the same from the day of Pentecost. It's for you and it's your too. To open up your heart and let the wind go in. We'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost is blowing and blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan ay nalaman, si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan, amen, hallelujah, ang maghahari sa puso ko, ano gumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. Kung Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. Kung Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I want to tell you that love, let there be. Oh love, let there be. When there's nothing else to give, love, let there be. I want to tell you that love, let there be. Hallelujah, love, let there be. When there's nothing else to give, love, let there be. I got a Holy Ghost down in my soul, amen. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul.
just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible said, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible said, when I went through the water and I've been baptized, my soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't pick nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Hallelujah. That the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed memories and teachings and preachings of our dearly beloved evangelist Pastor Valdistrada Almeda and our beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. And greetings to the beloved Almeda family. Hallelujah. Sa buong angka ng ating beloved evangelist Pastor Valdistrada Almeda. At ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nir, kanila po mahal na anak, kay Ate Mainzir, hallelujah.
At ganoon din ako'y bumabati sa hallelujah sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na galing pa po ng Palawan, praise the Lord, hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers, sa ating mga webcast followers, hallelujah, sa ating YouTube followers, hallelujah. Hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, nandito muli tayo upang muling purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan natin dakilang Diyos, hallelujah. Ito ay isang grabing pagpapala na hallelujah, nandun ang grabing biyaya ng ating dakilang Diyos upang siya ating pasalamatan, hallelujah. Tunay naman mahal ang ating ginagawang ito ay talagang walang kalugihan. Ito ay lahat magbubuhos ng pagpapala ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, sa buong maghapon tayo ating pupurihin at lululhatiin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na mayroong mga problema na iniwan sa bahay, hayaan natin yung minamahal, hallelujah, ang mga problema sa kanilang sarili. Ano man, huwag nating intindihin, minamahal. Mapokus tayo, minamahal, dito, minamahal. Ating lulhatiin ng buong puso at buong kaluluwa ang ating dakilang Diyos. Sigurado pag-uwi natin, anumang problema, mga karamdaman, meron tayo, minamahal, na ating iniwan sa bahay, mga problemang yan, minamahal, pag-uwi natin, nilutas niya ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal, talagang ating palugdan ng ating dakilang Diyos. Maging ating ginagawa minamahal na pakikinig ng mga buhay na patotoo. Yan ay isang uri pa rin ng pagpupuri sa Diyos. Yung ating ibinibigay atensyon natin minamahal. Dahil sa makukuha natin mga grabing pagpapala dyan, yung ating mapapakinggan minamahal. At tandaan natin, faith cometh by hearing and hearing the word of God. Yung mga patutong yan, talagang lalago ang ating patotoo, ating mga pananampalataya, minamahal, hallelujah. At tunay naman tayo grabing pagpapalain ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na kung saan minamahal, tayo dadako minamahal sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Yan ay mga personal na karanasan ng mga Kristiyano, hallelujah, magbuhat nung sila maglingkod sa ating dakilang Diyos. Nando minamahal na laging iniisip, akala na nga minamahal, wala ng bukas. Dahil kalimitan sa atin, minamahal, hallelujah, yung mga susunod na araw ay naasahan na mamamatay na lamang. Yung mga iba, minamahal, magpapakamatay na lamang. Yung mga iba, minamahal, talagang andun, napapatayin na lamang dahil hinahanting na, minamahal. Grabing gulo ng buhay. Ngunit hindi akalain, minamahal, na marami pa palang buhay at araw na darating, bulubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Gaya po ng inyong banlingkod, minamahal. Noon, minamahal, hallelujah. Akala ko, minamahal, wala nang kinabukasan ng aking buhay, minamahal. Ngunit ngayon, minamahal, lumipas na po ang 30 taon, minamahal. Buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Kaya ano man natin ginagawa ngayon, ito'y hindi ito'y pagsasayang ng oras. Ito ang paggamit ng oras na talagang wala nang hahalaga pa rito, kundi papurihan ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kahit mga mahal, mag-concentrate man mahal, hallelujah, talagang purihin sa buong maghapon ng ating dakilang Diyos. Ano mang problema meron tayo, mahal, pag-uwi natin, lutas na yan ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay man mahal, sabi nga po ng banal na kasulatan, na talagang lagi tayong maghandog ng mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, minamahal. Sabi po ng Hebreo 13:15, sa pamamagitan nga niya maghandog tayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid baga ang bunga ng ating mga labi pagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito palang paghayag ng mga buhay na patotoo, isang uri ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos na ating hinahayag na mahal. Hallelujah, ang mga kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos. At tanda natin, minamahal, huwag natin ipagkait yung ating palakpak pag nakakapuntos ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, hindi yan patotoo ng ating mahal na kapatid na nagpapatotoo, kundi yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na matotoo. Ating mga mapapalad na kapatid. Amen, praise the Lord. Una po ang ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. At pangalawa po ang ating beloved sister Martha Tamundong. Amen, praise the Lord. Pangatlo po ang ating beloved brother Norman Intrada. Pangapat po ang ating beloved sister Malin Salcedo. Ang panglima po ang ating beloved brother Roy Domingo.
At ang panganin po ang ating beloved sister Christian Bigaong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng buhay na patotoo. At mangyari lamang po talagang maghanda po ang ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Talagang manalangin ng gusto minamahal dahil kayo gagamitin ng ating dakilang Diyos upang pagpalain ng iba nating mga minamahal na kapatiran. Palakpakan muli natin ang pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved sister Martha Tamondong. Amen. Praise the Lord. At ating po pinaganda ang ating beloved adults choir. Amen. Purihin Praise po the ang Lord. ating pong pinakamamalaking Jesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, at sa lahat po ng mga minamahal mga bisita. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal Jesus. Muli, ako po'y nagpapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamamahal Jesus sa kabutihan ng ating dakilang Diyos sa patuloy na pag-iingat po sa akin, sa aking mga loved ones. Hallelujah, na nariyan mga minamahal, hallelujah, sa pagparoot pa rito sa bahay hanggang sa pastoral house, mga minamahal na patuloy pag-iingat ng ating dakilang Jesus at maging sa pagdi-deliver ng mga parcel, mga minamahal, nariyan po ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sapagkat mga minamahal, sa panahon ngayon, kahit ang gaano pag-iingat ng isang tao kung walang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, ay baliwal ang pag-iingat ng Right, tao, amen. mga minamahal. Sapagkat nakikita ko po, mga minamahal, ng dalawang mata ko, mga minamahal, na sa bawat dinaraanan ko minsan talagang nakakatiyempo po ako, mga minamahal, na mga na-aksidente, mga minamahal, motor, binangga ng L3, mga minamahal, talagang nandyan yung grabe, mga minamahal. Kahit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah, sa pag-iingat at maging sa pagpapagaling, mga minamahal, sa karamdaman ng iyong abang lingkod. Sapagkat ang iyong abang lingkod, mga minamahal, minsan nagbuhat po ang iyong abang lingkod ng isang sakong 25 kilos, 8 po yan, mga minamahal, 25 kilos na bigas, mga minamahal. At hindi ko po namalayan, mga minamahal, hindi po namalayan ang inyong abang lingkod. Nagkamali po ako ng pwesto, talagang nung pagbuhat ko po, mga minamahal, talagang nung una hindi ko pa po naramdaman yung sakit sa aking likod, mga minamahal. Subalit nung pagdating ko po dyan po sa Pangpang, mga minamahal, yung pagdideliveran ko ng bigas, mga minamahal, pagdating doon, mga minamahal, hindi ko na po halos mabuhat dahil sa sobrang sakit sa likod ko po, mga minamahal. At nung hapon na po, mga minamahal, talagang tumindi ang kirot, mga minamahal, talagang halos hindi na po ako makalakad, mga minamahal. At talagang hindi po makadalo, mga minamahal, sa sobrang sakit. At kapag natutulog po ang inyong bang lingkod, mga minamahal, talagang nakasandal yung aking likod, mga minamahal. Hallelujah. Subalit napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Right, amen. Praise the Lord. Sapagkat, mga minamahal, ito po ay pinahilot ko, mga minamahal, at naging okay. Subalit, mga minamahal, nung magsasarap po kami ng pwesto, mga minamahal, ay medyo may kabigatan po yung sarado niya, mga minamahal. At yung akin pong tinanggal yung lock niya, mga minamahal, at ibinababa ko po yung pagsara, mga minamahal, ay talagang mabigat. Napersa yung aking likod, biglang bumalik, mga minamahal. Grabing sakit, mga minamahal. Maging sa pagmadaling araw, napakakirot, mga minamahal. Halos hindi po makatulog ang iyong bang lingkod. Subalit, mga minamahal, nung linggo, ating pong Holy Supper, mga minamahal, bala ko po talaga hindi muna dumalo. Subalit, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin na ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, inudyukan ako, mga minamahal, na ating dakilang Diyos na dumalo, mga minamahal. At totoo, mga minamahal, talagang ang pastoral house, mga minamahal, ito po ay powerhouse, mga minamahal. Right, amen. Talagang dito yung ospital ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Nung Bible reader, mga minamahal, habang
habang nagpipreach sa ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, umupo ang iyong bang lingkod dito po sa kinauupuan po ng mga beloved elders na nagbabible reader po, mga minamahal. At hindi sinasadya, mga minamahal, napayo ko ang iyong bang lingkod. At mga minamahal, napayo ko, grabing parang may pumitik sa likod ko, mga napakakirot, mga minamahal, napakasakit. At pagkatapos nun, mga minamahal, hindi ko na malayan, mga minamahal, pinagaling na po pala ako ng ating pong Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na pensos. Kaya Right, ang amen. pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na pensos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah, na mag-iingat sa bawat sa atin. Amen, hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes, pinagbalang buhay na patutungin, hallelujah. Ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos. Sa totoo lang talaga, maliban na tayo ingatan ng Diyos, sabi nga, kung kayo wala sa akin, wala kayong magagawa, hallelujah. Tunay na talagang tayo umaasa lamang sa grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Sa araw-araw, napakaraming aksidente, minamahal, kahit sa loob ng ating mga tahanan, hallelujah. Kunit tayo talagang mapalad sa lahat ng mapalad dahil ang ating dakilang Diyos talagang grabing mag-iingat sa atin. Ganyan tayo kamahal na mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay nawalay, ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man ahadlan, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo ng katayo minamahal at tayo makisabay sa pakalangit na awitin na dadali natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Amen, praise the Lord, hallelujah.
makita sa puso mo ay may ligaya. Pagkat alam kong nariyan ka, na lagi kong kasama. Nabubuhaw ang puso ko, ikaw ay sambahin. At lumikha ng bagong awitan, sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo dakilan sa buhay ko, Ama. Nauuhaw ang puso ko, ikaw ay sambahin. At lumikha ng bagong awitan, sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo dakilan sa buhay ko, Ama. Nauuhaw ang puso ko, ikaw ay sambahin. Lumikha ng bagong awitan, sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo dakilan ka sa buhay ko, Ama. Amen. Hallelujah. Nauuhaw ang puso ko, ikaw ay sambahin. At lumikha ng bagong awitan, sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo dakilan ka sa buhay ko, Ama. Kay buti mo dakilan ka sa buhay ko, Ama. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ito napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kasi sa tuwing nga tayo magpupurit, nagkatipon, nagpupuri. Hallelujah. Nandun lagi minamahal. Tayo sinasamahan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal. Hallelujah. Kapag ganun minamahal at tayo nagpupuri minamahal, talagang magsumikap ang bawat isa minamahal na maramdaman ang presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil tunay minamahal, talagang malulugi tayo minamahal kung hindi natin maramdaman ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tuwing tayo mananambahan sa Kanya minamahal. Yan ang tagumpay ng bawat Kristiyano minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At ating na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Martha Tamondong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulalhati sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpapabot paggalang sa ating kagalang-galang na pastor, Wildy Estrada Almeida. Ganon din sa kanilang mga anak, Almeida Children's. At lagi natin naaalala magandang turo ng ating mga pastor. At ganon din po ako nagbibigay din ng paggalang sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa ating mga bila, sa ating po mga minamahal na kapatiran, baguhan, datihan, sa ating po mga bisita na galing Palawan. Maraming salamat sa mahal na pa Jesus at atin po silang
nakapiling ating mahal na Amen. Praise the Lord. kapatiran, mga minamahal. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At muli po akong nabigyan pagkakataon para pasalamatan po ating pinakamamahal na Jesus. Dati-rati, mga minamahal, ako po'y ina ng tahanan na talagang wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil po ako, mga minamahal, adik po ng mga bisyo, mga pagsusugal na yan, paninigarilyo, mga minamahal. Hindi po ako nawawalan ng sigarilyo sa aking bulsa. At alam niyo po, mga minamahal, talaga po na sa mga bisyong yan na hindi ko po maalis-alis, mga minamahal, na siyang sanhi po na nagpahirap po sa akin. Dahil napakarami ko pong utang sa mga tao, sa mga 5-6, mga minamahal, na bagamat nakarating aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, mga minamahal. Subalit wala po akong naipon, mga minamahal. Dahil po para lamang po akong nagpapahingi ng pera pagkatanggap ko, dahilan po sa aking mga utang na yan, mga minamahal, dahil sa aking mga bisyo. At alam niyo, mga minamahal, hindi pa po ako nakontinto. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Ganun po ako katalamak, mga minamahal. Subalit, nandyan po nung malapit na pong pagbalik ng aking mahal na asawa, ako po'y takot, mga minamahal, dahil lahat ng kanyang padala, talaga po ito po'y naubos, mga minamahal, maging mga alahas na kanyang padala. Ito po'y aking naisangla, mga minamahal. Ubos, mga minamahal, lahat ng kanyang pong pinagpaguran sa dako ng Saudi, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus, na aking po siyang makilala, mga minamahal. Sa gawaing ito, mga minamahal, year 1994, mga minamahal. Nakilala ko po ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa una't dalangin ng ating pong beloved Pastor Wildis Radalmeda. Kabalikat po ng ating mga minamahal, ating mga manggagawa, lahat po ng aking mga bisyo, mga minamahal, aking pagkakautang sa kahabagan ng mahal na Jesus. Ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga kabutihan na ginawa po sa aking buhay. At alam niyo, mga minamahal, akin din pong nasaksihan, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, ako po, mga minamahal, ay nasubukan ko na po, mga minamahal, na namatay, mga minamahal, dahil po sa aking panganak, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, aking mahal na anak, ito po nailabas ko po ng normal sa kahabagan ng mahal na Jesus. Subalit, alam niyo, mga minamahal, pagkalabas ng baby, nandyan na, patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal. Hindi talaga po na walang tigil aking pag-bleeding, mga minamahal, na ubusan na po ako ng dugo. Panay dugo po ang hinihingi nila, mga aking pong naririnig lamang. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, nung time na inabot na po ng 40-0, mga minamahal, aking dugo. Ako po nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus, na ako'y kanyang kahabagan, mga minamahal, buhayin. Dahil maraming anak po na pinagkaloob sa akin, mahal na Panginoon. At malilit pa sila noon, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, praise God. Nung hindi na po ako makahinga, mga minamahal, mahal na Panginoon, nagmakaawa po ako, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Jesus. At dumating po, mga minamahal, yung punto, mga minamahal. Alas 9 ng gabi, mga minamahal, ako'y nalagot na ng hininga. Ako na po'y namatay na, mga minamahal. At aking mga anak, humingi po sila ng baka prayer sa ating gawain. At sa kabagan naman na pa, Jesus, sa nadalangin ng ating beloved Pastor
Kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Pagdating mga minamahal ng alas 5 ng umaga, ako'y muling binuhay ng ating Praise the Lord. pinakamamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya labis-labis ko po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pasalamatan, mga minamahal, aking pong mahal na anak, mga minamahal, na siya po'y nasugat, mga minamahal, na araw na yun, araw ng linggo, alam niyo po, gumagawa siya ng baril-barilan na kawayan. At alam niyo, mga minamahal, nasa gawain po ko noon. At alam niyo po, ang kanyang daliri, mga minamahal, nasugat po niya. At ito po'y iningatan naman ng Panginoon dahil wala pa po ako sa aming tahanan. Pagdating ng gabi, mga minamahal, nung kami na po ay natulog, mga minamahal, nandyan po, hallelujah, ako po'y biglang nagising, mga minamahal. Nakita ko po, mga minamahal, isang duster ko, isang kumot, isang t-shirt na puno ng dugo, mga minamahal. At nakita ko pa po yung napakaraming dugo sa simento. At yung isang kaban na bigas, mga minamahal, na nakatayo, nasa pader pa po yun, mga minamahal. Napakaraming dugo rin na aking nakita. Ako po'y bumangon, mga minamahal, dahil kung ano po yun, alam niyo po, maging sa aming lababo, napakaraming dugo. Ako po'y nagkaroon ng takot, mga minamahal. Pinasukan ko po sa loob ng muskitero aking mga mahal kong anak. At sa aking mahal na anak, mga minamahal, nakabalot pa po yung isang palda ko po sa kanyang kamay. Nung aking po siya tanggalin, mga minamahal, kasing laki nito, mga minamahal, ang dumadaloy pang dugo sa kanyang daliri, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, ako'y napaluhod. Bagamat nandyan, ako'y nagkaroon ng takot, mga minamahal. Subalit, hindi ko po naisipan ng itakbo ng hospital. Kundi ako po'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Nagmakaawa sa ating pinakamamahal na Jesus. At nagpuri ng mga ilang papuring awit, mga minamahal. At sinubukan ko po, mga minamahal, ginawa yung aking mga naririnig na patotoo na aking ilihan sa mga minamahal. Pagkatapos ko pong nagpuri, mga minamahal, inilihans ko po dahil patuloy po ang pagdalo ng dugo sa kanyang kamay, mga minamahal. Subalit nung aking po siyang mailihans sa kahabagan na mahal na Jesus, sa unang dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, ito po'y instant na pinahinto ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na aming mga kapitbahay, mga minamahal, kinaumagahan. Nakita po nila, mga minamahal, dahil lahat ng mga puno ng dugo, mga kumot, mga damit na yan, nilagay ko po sa isang malaking batya, mga minamahal. At binumbahan ko po sa gripo, mga minamahal, puno po ng tubig, mga minamahal. Alam niyo po, pagka nakita nila, parang dugo lahat po yung nasa batya, mga minamahal. Sabi po nila sa akin, bakit hindi mo dalhin yung anak mo ng ospital at ipakita mo yung kanyang dugo para madagdagan kung nakulangan na, sabi po nila. Subalit sabi ko po, kung kagabi pa, sabi ko, hindi ko dinala ng doktor, ngayon pa kaya nasa kahabagan ng malapa Jesus sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sabi ko, mga minamahal, kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga kabutihan ginawa sa aming buhay. At pinasasalamatan ko rin po, mga minamahal, aking mahal na anak, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, nagsuka po, nagbawas, na alam niyo po, mga minamahal, hallelujah,
na talaga po na dinala ka namin. Pag kinaumagahan, dinala ng asawa ko, sabi niya, dalhin natin sa doktor dahil dumating na po mga minamahal yung aking mahal na asawa sa mga panahon yun, mga minamahal. At dinala namin sa doktor, alam niyo po, wala pong nangyari. Ganon din po mga minamahal, talagang patuloy ang pagkadyang pagbabawas at pagsusuka at inabot mga minamahal. Nangitim na po ang katawan ng aking mahal na anak. At alam niyo mga minamahal, sabi po nila, aming mga kapitbahay, dalhin niyo sa ospital para masaksakan ng suwero. Sabi po nila, alam niyo po mga minamahal, aking anak na yan, sa takot ko mga minamahal na ibuhos ko po sa kanyang paa ang kumukulong tubig na nasa takuri mga minamahal. Wala na po siyang pakiramdam mga minamahal. Hindi po nalapnos mga minamahal, wala na siyang pakiramdam mga minamahal. At akala ko po mamamatay na po mga minamahal. Subalit, nung aming dinala sa Bulingit mga minamahal, alam niyo po, galit po yung mga doktor sa amin. Dalhin niyo yung anak niyo kung wala na pong makita namin na ugat. Sabi po, nagalit po sila sa amin, hindi na po ako umiimik. Patuloy lamang akong nanalangin sa mahal na po Jesus na ang aking mahal na anak ay buhayin. Sa kahabagan na mahal na po Jesus, may nakita po silang ugat sa paa mga minamahal. Sa kahabagan na mahal na po yun, nakaubos po ng 4 na swero. Alam niyo po mga minamahal, sa patuloy ko pong papanalangin dahil wala na pong imik yung bata. Talaga po mga minamahal na nangitim na po, kulay talong po siya mga minamahal. Subalit sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa patuloy pong pagsumamo, paghingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Jesus, siya po mga minamahal ay binuhay din ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah, Jesus. hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon sa lahat-lahat ng kanyang kabutihan ginawa sa aming buhay. At alam niyo mga minamahal, minsan dumarating po sa akin mga panghihina mga minamahal. Alam niyo po, minsan hindi po ako nakakadalo noon. Nandiyan mga minamahal na ako na po nakakagawa ng hindi po kinalulugdan na mahal na po Jesus. Dahil po mga minamahal, noon po mga minamahal, hindi na inalis lahat yung bisyo sa akin. Subalit ako po natukso, nagbinggo mga minamahal. Dahilan po, nais ko po mga minamahal na makabili po yung house na kawayan mga minamahal. Subalit sinabi ko po sa akin mahal na asawa, sabi niya, hindi pwede dahil puunan yan, sabi po mga minamahal. Kaya natukso po ako po nagbinggo mga minamahal. Subalit, nandyan mga minamahal na imbis na panalo mga minamahal, naubos po mga minamahal 5,000 na wala po kahit panalo mga minamahal. Yung pala mga minamahal dumating na hindi na po, sabi ko po mahal na Panginoon, patawarin mo ako. Minsan dumating sa akin, sa aking pagtulog ng gabi, hindi po ako makahinga mga minamahal. Na bagamat wala po akong karamdaman, bigla lamang mga minamahal, hinahabol po ang aking hininga. At ako po'y lumuhod, nagsumama sa mahal na Jesus, humingi ng tawad mga minamahal. At naalala ko lahat ng kabutihan ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. At alam niyo po mga minamahal, ako po'y nagsumamo at nagmakaawa sa mahal na Jesus na hindi na ulitin. Tulungan ako na hindi na maulit mga bagay na yun. Kaya po mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Jesus, unti-unti pong ibinalik ng ating pinakamamahal na Jesus sa ating lakas at sa kanyang kahabagan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At matagal din mga minamahal, 1995 mga minamahal, ginapin na po ako bilang adult choir. At alam niyo po, nung ako po mga minamahal na upirahan, magmula po 2003 mga minamahal, hindi na po ako nakabalik mga minamahal na tumayo. Subalit nandyan, napapanaginipan ko aking corona, na yung corona ko naging kahoy, mga minamahal. Ako po'y umiiyak sa mahal na Jesus. Mahal na Panginoon, tulungan mo ko para makabalik sa'yo.
sa kahabagan ng mga beses. Bagaman hindi po karapat-dapat, ako'y muling ibinaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat mga minamahal. Kulang na po ating oras mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya. Magmula ang pagpapala, physical, financial, material, git sa lahat ang spiritual na pagpapala. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Martha Tamondong sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na mahal talagang kung tayo magtitiwala sa ating dakilang Diyos, lahat ng bagay ay posible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang magtiwala mahal, manampalataya na lubusan sa ating dakilang Diyos upang hindi masayang. Tandaan natin ang ating pinagtitiwala mahal, hindi tao. Ito'y Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tandaan natin, manamahal, habang tayo sa ating patuloy na paglingkod, manamahal, alam naman natin yung mga bagay na hindi na ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Or else, nagsasayang lang tayo ng oras, manamahal. Kagaya ng ating mahal na kapatid, dahil sa patuloy na hindi dumadalo, talagang sabi nga ng banal na kasulatan, kapag kaumalis sa atin ng isang espiritu, ang espiritu na napighati ang espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, aalis siya minamahal. Ngunit kapag nakita nung umalis sa atin, na nakita niya na wala ng espiritu ng Diyos, mag-aakay pa yan ng piton na talagang mas higit pang masama sa kanya. Talagang lalala ang sitwasyon ng Kristiyano minamahal. Kaya't mag-iingat tayo minamahal. Talagang alamin natin yung mga bagay na hindi na ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pilitin at talagang dumalangin sa Diyos na wag na makagawa ng mga bagay na gano'n. Kundi mahirap na mahal, yung pagkagaya sa kanya, nagkaroon ng paalala na mahal. Talagang grabe, mabuti lang kung paalala. Ngunit mahirap yan kung hambalos na mahal. Napakahirap na bagay. Kaya patuloy po tayo maglingkod ayon sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At mangyari naman po minamahal, special announcement po minamahal, para po sa ating mga minamahal na kapatid na dahil nalalapit na po yung ating papunta sa Manila, yung ating anniversary minamahal, mangyari lamang po para maisaayos na po yung ating bus na sasakyan. Sa mga meron na pong cash dyan minamahal, atin na pong ibigay yung ating pamasahe minamahal para po ating i-prepare na po doon sa ating bus na aarkilahin na po minamahal. Kung meron na po kayong mga cash minamahal para po sa hindi po nakakapagbigay, mangyari lamang po minamahal at ating pong ibigay na po sa ating mahal na kapatid at kay beloved Ate Jen Ferrer. Amen, praise the Lord. Para ito'y grabing pagpapala para maisaayos na po ang lahat ng bagay para printing-printe po tayo pumunta sa anniversary sa Dako ng Manila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Malin Salcedo. Amen. Ating pong pinagana ng ating beloved children's choir. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Ako'y Lord. nagpapabot ng dubling paggalang sa ating mga minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating minahal at mga aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Joel D. Almeida at minamahal na si Pastor Linus Almeida. At ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, at sa lahat po ng mga bisita, isang magandang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon na siya po ay aking pong mapasalamatan sa araw na ito at tunay po mga inamahal na napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil patuloy po tayo yung binibigyan ng pagkakataon na siya po ay mapasalamatan. Tunay po mga inamahal na nung araw po mga inamahal sa edad po na 19 mga inamahal talagang
ako po ay nagkaroon na po ng karamdaman na sakit sa bato, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang nung panahon na yun, mga inamahal, talagang kailangan ko na rin pong magpa-dialysis, mga inamahal, sapagkat naranasan ko na rin po, mga inamahal, yung nagmanas na po yung aking katawan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na andun po yung palagi pong mataas po yung aking BP, mga inamahal. At nakitaan din po ko ng sa sakit sa puso, mga inamahal. Ito po nakuha ko po, mga inamahal, sa akin pong pagbibisyo, mga inamahal. Diyan po yung pag-inom ng alak, paninigarilyo. At diyan po yung paggamit po ng pinagbabawal na siya po, mga inamahal. Dahil tunay po, mga inamahal, na talagang nung ako po mapadako ng Cebu, mga inamahal, ako po nag-aral doon, mga inamahal. Talagang ako po na barkada, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang halos gabi-gabi kami ay lumalabas. At tunay ando po yung puyat, mga inamahal. At andun yung walang maayos na kain, mga inamahal, pag andun po yung nasa diwa po, mga inamahal, ng pinagbabawal na gamot, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang ako po'y walang panahon, mga inamahal, na magsimba ni magpasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala, mga inamahal, na aking natatamo, mga inamahal, mga panahon na yun, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, ang aking inisip, mga inamahal, kung yung magpapasaya lamang sa aking sarili, mga inamahal, maging yung aking mga loved ones, mga inamahal, hindi nila alam, mga inamahal, na ganun po yung aking ginagawa, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang nung ako na po ay talagang may karamdaman, mga inamahal. At andyan na talagang wala na rin akong pampahospital, mga inamahal, paggamot. At tunay po, mga inamahal, doon ko po naalala, mga inamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko pa siya nakikilala, mga inamahal. So balit talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil na noong mga panahon na, mga inamahal, na talagang hindi ko na rin po kaya, mga inamahal. At siya po yung aking nasumpungan, mga inamahal, sa pamagitan po ng TV, mga inamahal. At dyan po yung mga patutuo na aking napakinggan, mga inamahal, na talagang nakaka-relate po ako sa kanila, mga inamahal, sa mga nagpapatutuo, mga inamahal, na talagang sila po'y pinagaling, sila po'y binago, mga inamahal. At sabi ko sa aking sarili, pag ako'y nakapunta dyan, ako rin po ay gagaling, mga inamahal. Yun po yung aking iniisip ng mga panahon na yun, mga inamahal. So bali talagang kinakailangan ko pong lumuwas pa ng Maynila, sapagkat nung mga panahon na yun, mga inamahal, talagang way back 1999, wala akong alam, mga inamahal, na kung saan banda yung gawain, mga inamahal. Talagang yung tinignan ko lamang, mga inamahal, yung sa TV natin, mga inamahal, yung sa gawain natin na palaging pinapalabas sa TV sa dako ng Cuneta at saka sa Araneta Coliseum, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, ng ako po ay lumuwas, pagamat napakahina ng aking pisikal na katawan, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang ako po ay pinag-ingatan at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung tinanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpatuloy sa pagdalo, mga inamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin ng ating ginagalang na mahal na pastor. Tunay po, hindi ko namalayan, ako po yung mga karamdaman na wagi pong nabanggit, mga inamahal, yan po inalis po ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus, Hallelujah, hallelujah. na talagang hindi ko namamalayan, mga inamahal. At tunay po na talagang ako po ay nagpatuloy sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa mga oras na ito. Talagang taglay ko po yung kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang doon po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa ako po mapadako po dito sa Pangasinan. Tunay po, mga inamahal, na talagang doon po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa mga oras na ito. At talagang prinobide ng mahal na Panginoon yung
maging sa ako po nagkaroon na ng pamilya, talagang tunay po. Hindi ko rin po naalala na kami ay pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Pagka dumarating po yung talagang kawalan, mga namahal, dumarating po yung mga karamdaman, ang ginagawa ko lamang po, mga namahal, talagang magpatuloy lang sa pagdalo at magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po yung kagalingan na ay talagang hindi po pinagkakait na pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa hanap buhay, mga namahal, talagang nung nagka-pandemic, mga namahal, talagang doon lang ako huminto sa aking pamamasada sapagkat ako po driver ng jeep, mga namahal. At hindi na rin po ako nakabalik, mga namahal, sa pamamasada. At tunay po, mga namahal, na mga mata ako po yung jeep, mga namahal, hindi po naibinta na yata yun, mga namahal, yung hawak kong dating jeep. So balit ang kay buti po na pinakamamahal na po Jesus dahil pinalitan naman po niya, mga namahal, nang ako po binigyan ng trabaho ng ating pinakamamahal na po Jesus, gumamit po ang pinakamamahal ng mga tao. Praise the Lord. Talagang pang dumali po yung mga pagkapala. At salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus. At salamat sa mga pagpapalang material, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapulihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Norman Entrada sa pinagbalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay, minamahal na talagang walang hindi pagkakaloob sa atin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Basta ang keyword dyan, minamahal, ang dapat susi sa mga pagpapalang yan, minamahal, talagang maglingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos. Palugdan na natin pinakamamahal na Panginoon. Magtapat na pagbibigay, dumalo ng 3 beses ang linggo. Hallelujah, nandun magpuri lagi, minamahal. Sigurado, hahabulin ka ng pagpapala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Talagang ang grabe ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin, tayo patuloy na maglingkod. Ang Diyos natin pinaglilingkuran ay napakayaman na Diyos. Sa Kanya lahat ng ating mga nakikita. Kaya walang hindi pagkakalob sa ating dakilang Diyos. Ngunit atin lamang laging palugdan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at nagali niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at nagali niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo ng mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalang beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. From the book of Romans chapter 14 verse 17. From the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Amen. Amen. Praise the Lord.
like David did. I will dance, I will dance, I will dance like David. Are you ready to praise the Lord? And 1, 2, 3, 4, let's go. Let's celebrate, oh. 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 The Spirit of the Lord comes upon my heart. I will dance like David danced. The Spirit of the Lord comes upon my heart. I will dance like David danced. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will dance, I will dance like David danced. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will pray like David prayed. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will pray like David prayed. I will pray, I will pray, I will pray like David prayed. I will pray, I will pray, I will pray like David prayed. I will pray, I will pray, I will pray like David did. When the Spirit of the Lord goes upon my heart, I will sing like David said. When the Spirit of the Lord goes upon my heart, I will sing like David sang. I will sing, I will sing, I will sing like David sang. I will sing, I will sing, I will sing like David sang. I will pray, I will pray like David prayed. I will pray, I will pray, I will pray like David prayed. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. Do you wanna dance? Do you wanna dance? Do you? Do you wanna dance? Do you wanna dance? Do you? Wanna dance? Wanna dance? Do you? Wanna dance? Wanna dance? Do you? Say glory, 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 glory. Are you ready to praise the Lord? Yes, we are. I will dance, I will dance, dance, yeah. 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 I will dance. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord from the book of Philippians chapter 4 verse 4. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Amen. Yes, praise the Lord.
ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ikaw na sa Amen. Praise the Lord. Sa mga ating dakila Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory to God. Appreciate po sa ating mga awit, mga beloved children, mga minamahal, sa kanilang mga papuring awitin na inalay sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, hayaan mo, mga bata, mga minamahal na magsilapit sa akin. Sabi ng malapag Panginoon, hallelujah, at turuan mo, mga minamahal na maganda, mga minamahal, mabuting mga bagay, mga minamahal, upang sa kanilang pagtanda, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, hindi nila hihiwalayan ito, mga minamahal. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, muli, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doble paggalap, pagrespeto po, mga minamahal, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Welder Sada Almeida, ganun din po, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, sa ating assistant pastor, Lena C. Almeida, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, ng isang magandang tanghali po, mga minamahal, hallelujah, sa mga beloved Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan manudatian, sa ating mga bisita, sa ating mga live vidcast viewers, mga minamahal, hallelujah, at sa lahat, mga minamahal, hallelujah, nang nanunood, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa mga manggagawa, mga minamahal, isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Buksan po na natin muli, mga minamahal. Hallelujah. Hindi po tatagal, mga minamahal, sa pagkinig, mga minamahal ng hallelujah, kabutihan ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, akin na po tinatawagan. Hallelujah sa ating beloved sister, Malin Salcido. Mga minamahal, hallelujah. At pagkatapos po, mga minamahal, ng ating mga kapatid, mga minamahal, maganda po ang ating mga awit, mga minamahal, na napabilang po sa ating beloved youth and singers choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating minamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Lina Jose Almeida. Ako rin po ay nagpapaabot ng pagpapaabot sa beloved Almeida family. Beloved preacher, workers, beloved brethren at mga visitor. Ako po, mga minamahal, ay meron ding himala na ginawa ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Ito po ay aking ipapaabot, mga minamahal, sa inyo na kung paano kami, mga minamahal, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Nung kami, mga minamahal, ay maliliit pa, mga minamahal, ang aming beloved tatay, mga minamahal, ay sadyang talamak din po, mga minamahal, sa bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung paano kami, mga minamahal, hallelujah, tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po, mga minamahal, na mga kapatiran na pumunta sa aming tahanan upang kami, mga minamahal, ay makarinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po, mga minamahal, ang aking mahal na magulang, mga minamahal, ay kung saang mga kapitbahay, mga minamahal, pumupunta at doon po siya umiinom, mga minamahal, hallelujah. Siya po, mga minamahal, ay nakakita, mga minamahal, ng isang Bible na ang pamagat, mga minamahal, ay salita ng buhay. Hallelujah, praise the Lord. Yun po, mga minamahal, ang Bible na yun, mga minamahal, siya po ang tanging daan upang kami, mga minamahal, ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nung
Dampot mga minamahal ng aking bilabid tatay, mga minamahal, hallelujah. Ang Bible na yun, mga minamahal, yun po siya mga minamahal ay nagbabasa-basa mga minamahal, hallelujah. Napunta doon mga minamahal ang kanyang atensyon mga minamahal sa Bible na kanyang binabasa, hallelujah, praise the Lord. At ang sabi ng kanyang bayaw mga minamahal, akin na yan bayaw, sabi niya ganun. Napunta na dyan, atensyon mo, sabi niya sa binabasa mo mga minamahal. Iniwas niya mga minamahal ang Bible at nagpaala mga minamahal na sa ay uuwi na mga minamahal. Yun po pala mga minamahal, iba na ang kanyang nararamdaman dahil doon sa salita ng mahal na Panginoon na kanyang binasa mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, nun siya mga minamahal ay nakauwi na mga minamahal. At tinaas niya ang Bible mga minamahal kapag gabi mga minamahal, binabasa-basa niya mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Mga ilang panahon mga minamahal, hindi niya na po kami mga minamahal pinapasamba sa aming pinanggalingan mga minamahal. At ang sabi niya, mali pala yun mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Isang araw mga minamahal, nakapunta doon ang aming bilabid lola na mananampalataya mga minamahal. Na-share po ng aking mahal na magulang na bilabid nanay mga minamahal doon sa aming lola na kami ay hindi na pinapasimba mga minamahal. Hallelujah. At ang sabi ng aming bilabid lola, ano ang inyong gusto? Sabi niya ganoon, magdala ako sa inyo ng mga ngaral upang maunawaan yung lubusan ang salita ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Mahal yun po mga minamahal ay nagdala ng mga ngaral mga minamahal. Hallelujah, ang aming lula mga minamahal. Hallelujah. At yun po mga minamahal, nakarating po sa amin ang isang mga ngaral. Hallelujah, praise the Lord. At kami ay talagang pinasa niya sa aking bilabid magulang, hallelujah, ang mga tungkol sa Bible na kung paano maligtas ang isang tao, hallelujah, praise the Lord. Pagkalinggo mga minamahal, Sabado ko po kami pinuntahan, pagkalinggo mga minamahal, kami po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At simula noon mga minamahal, nakamta namin ang kapayapaan ng aming tahanan, mga minamahal. Ang dating magulong tahanan, mga minamahal, talagang nakamta namin ang kapayapaan, hallelujah, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil po mga minamahal, ang sabi sa banal na kasulatan, sa tiyan ka pa lang ng iyong ina, pinili na kita. Kaya isa kami doon, mga minamahal, sa pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon. Inabot sa panalangin ng ating minamahal at kinagalang mahal na Pastor Rista Dalmida. Kaya hanggang dito mga minamahal, ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Gabriel po sa ating minamahal Sister Marin Salcedo, mga ina sa pagpapalang yung mga tunay na mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Sabi nga mga minamahal, kung ikaw ay pinili ng ating dakilang Diyos, kahit ikaw na yung nandoon mga minamahal sa pinakasulok, mga minamahal ng lupain o nandoon sa mga natatago mga minamahal, hallelujah, nakasuluk-sulukan mga minamahal, pag pinili ka ng ating dakilang, hahanapin ka ng ating dakilang Diyos na buhay dahil ganyan po kabuti, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Ngayon mga minamahal, nung sila nagpabotismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa unang pagluhod panalangin nating kagalang-galang mga pastor, Rosada Almeida, mga minamahal, yung nandoon mga minamahal, yung walang kapayapaan sa kanilang tahanan, mga minamahal, ngayon po pinagpalang lubusan, pinayapa ng ating dakilang Diyos na buhay po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, mayroon din po tayo mga minamahal announcement, mga minamahal, kaya hindi po mga minamahal, hallelujah, kung sino po na po mga minamahal ang may hawak mga minamahal na cash para doon po sa ibabayad po mga minamahal, hallelujah, sa ating sasakyan, mga minamahal, sa mga nagpalista, mga minamahal, kaya hindi po pwede na po nating ibigay mga minamahal dahil po mga minamahal, hallelujah, sa susunod na po mga minamahal na linggo yung ating pagluwas, mga minamahal, ibigay po natin mga minamahal sa ating beloved Sister Jean Ferrer. Amen. Praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos. Dito muna natin mga minamahal pinuputol, mga minamahal, hallelujah, pansamantalang pinuputol mga minamahal, mga buhay na patotoo, mga minamahal, hallelujah, at habang pumaparito po mga minamahal, hallelujah, ang ating mga awit, mga minamahal, tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, upang awitan po na natin ang ating dakilang Diyos. At pagkatapos po mga minamahal, ang ating beloved mga awit, mga minamahal, hallelujah, maganda po ang susunod ng papasalamat sa ating beloved Brother Roy Domingo. Amen. Praise the Lord. Come, let us worship and bow down at the hill before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For
He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just as sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us be before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us be before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, and the sheep of His hand. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating nagilang Diyos. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po na natin mga ang ating nagilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Know who I am, know who I am, know who I am yours, I am yours. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praising me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praising me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. Yes, I know. I know, I know, I know. I know.
I am your friend. I am accepted. You know who I am. I am secure and confident that I am loved. I know who I am. I am alive. I've been set free. I belong to you, and you belong to me. Kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Kung ang buhay mo ay walang sigla, laging takot at laging alala, tanging kay Jesus makakaasa, kaligtasan, lubos na ligaya. Siya ang dapat tanggapin at kilalanin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin mo'y
Panginoon. sa buhay mo. Sama-sama natin gamitin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, Siya ay si Jesus sa habang panahon. Kaya't ang lagi mo pagkatagandaan. Siya lang ang may pag-ibig na tunay. Pag-ibig na tunay siya ang iyong kailangan. Sandigan, kaibigan mo, siyang alam mo lagi at karamay kong suwin. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Siya ang dapat tanggapin at kilalanin sa buhay mo. Sa noon bukas ngayon, sa dalangin mo'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Siya ang iyong kailangan. Sandigan, Huwag tayong para lang nanunood lang, mga minamahal. kaibigan, Itaas natin ang ating kamay, mga siya minamahal. ang Makipag-ugnayan tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil ito ang nagsikiling ating kakasan sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Dahil ito ang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, Lord. ang dapat tanggapin at kilalanin sa buhay mo. Sa noon bukas ngayon, sa dalangin mo'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Siya ang dapat tanggapin at kilalanin sa buhay mo. Sa noon bukas ngayon, sa dalangin mo'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Oh, siya ang dapat tanggapin at kilalanin sa buhay mo. Sa noon bukas ngayon, sa dalangin mo'y tugon. Siya ay si Jesus. Siya ay si Jesus. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! God bless you po sa ating mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Kailanman, mga minamahal. Hallelujah. Hindi niya pinagkait, mga minamahal. Hallelujah. Ang kanyang tunay na pag-ibig, mga minamahal. Kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Hallelujah. Na ipinapadama po, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos muli, mga minamahal. Hallelujah. Tayo na po muli, mga minamahal, magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagkikinig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah. At kung nakanda na po, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating beloved brother Roy Domingo, mga minamahal. Hallelujah. Kina po pinagkakaloob, mga minamahal. At pagkatapos po, mga minamahal, ng ating mga kapatid, mga minamahal, maganda pong susunod na pasalamat sa ating beloved sister Christian Bigaon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen.
Praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakilat, pagparangal, at pagsamba ay tanging sa ating Diyos na buhay po mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dubli pagbatid, pagrespeto po sa ating minamahal, tinanggalang mga pastor, Evangelista Wilson Estrada Almeida, at sa hindi rin po natin makalimutang pansinin at inaalaala ang mainiwang katuruan po na ating pambalasang Pastor Linas Almeida. Praise the Lord. At ganun din po sa ating mga manggagawa po mga minamahal. Praise the Lord. Sa ating pong beloved ordained preacher kaya Bubinir. Praise the Lord. Sa muna po kanyang mahal na anak. At ganun din po sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyo pong lahat mga minamahal. Lalo tigit sa ating pinakamamahal na Peso Cristo. Praise the Lord. Alubos din po ako nagpapasalamat sa kabutihan po ng ating pinakamamahal na Peso Cristo mga minamahal, na talagang tunay po na napakabuti ng ating butihing Diyos mga minamahal, dahil po na nandyan din po mga minamahal, dati po napakagulo rin po ng aming pamilya mga minamahal, dahil po yung aming magulang talagang nandyan din, tulad po ng pinatotoo ng maraming nagpapatotoo na talamak din po sa layaw ng sanglibutan, bisyo at pag-iinom, nandyan din po mga minamahal. Praise the Lord, tunay po na napakabuti ng ating buting Diyos. Siya po ay may karamdaman na ulcer mga minamahal, talagang akit na po yung kanyang karamdaman mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal, talagang ilang bisis po siya pinuntahan ng mga manggagawa mga minamahal, hindi po siya talaga tumanggap sa ganitong sitwasyon mga minamahal na maglingkod sa ating pinakalpa sa Kristo. Nung hindi na po siya makalakad mga minamahal, nakaratay na lang po siya sa banig dahil matindi na po yung kanyang karamdaman. Pinuntahan na po siya mga minamahal, na binalikan po siya ng manggagawa. Ang sabi niya, tanggapin mo si Kristo sa puso mo dahil anak ka ng Diyos. Praise the Lord. Purin po ating pinakalpa Jesus mga minamahal, talagang tinanggap po, tunay po na tinanggap po si Kristo mga minamahal. Una po na amin pong pinuntahang relihiyon, PMA po mga minamahal. Praise the Lord, na talagang andyan po na yung tinanggap po ng aking magulang, yung dito po yung sa ating pinakawalpar sa Kristo mga minamahal, naging tawag po doon mga minamahal, pastor, dahil dito po sa Jesus Miracle Crusade, isa lang yung pastor. Doon po mga minamahal, yung aking magulang tinawag na pastor. Praise the Lord, nagdadala na rin po ng outreach mga minamahal. So sa madaling salita mga minamahal, na kami po ay naglingkod na rin sa ating pinakawalpar sa Kristo. Bagamat kami po ay naglilingkod mga minamahal, hindi po namin nalaman na mayroon pa po na isang reliyon na nagdadala po ng tunay na katotohanan mga minamahal. Dahil po na kami po ay naglilingkod na mga minamahal, na nandyan na pumupunta pa rin po kami ng pistahan mga minamahal. Praise the Lord. Naglalaro pa rin ng basketball, nagsusuot pa rin ng jersey mga minamahal. Praise the Lord. Purin po ang ating pinakalpar sa Kristo mga minamahal. Sa habag at tawa ng butihing Diyos mga minamahal, na siguro hindi nalugod ang ating pinakalpar sa Kristo sa aming pagsunod mga minamahal, tinawag dito sa tunay na gawain ng ating pinakalpar sa Kristo ang aming magulang, at ganun din po kami mga minamahal dito po sa panguna po na ating mga pastor Evangelista Wilson Almeida. Tinawag po kami dito mga minamahal dito po sa Jesus Miracle Crusade. Inilipat po kami dito mga minamahal. Sa madaling salita mga minamahal, talaga andyan na nasaksihan na po namin na kung gaano katotoo ang gawain po ng ating pinakalpar sa Kristo, na talagang sumusunod na rin kami at dumadalo na rin po kami ng 3 pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakalpar sa Kristo, at nagbibigay na may katapatan mga minamahal, at ganun din po nagsusuot na may anyong kabanalan mga minamahal dito po sa gawain ng ating pinakamahal pa sa Kristo mga minamahal. Purihin po ang ating pinakalpar sa mga minamahal na andyan na talagang masayang naglilingkod sa ating pinakalpar sa Kristo. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakalpar sa mga minamahal, hanggang sa ako po ay nagkaroon na rin po ng pamilya mga minamahal, karagdagan ko pong patotoo. Na andyan po mga minamahal na hindi po maiwasan sa isang Kristiyano mga minamahal na magdanas ng kahinaan mga minamahal. Praise the Lord. Talagang dumaan po ako ng kahinaan mga minamahal, at nandyan inabot po kami ng palo ng ating pinakalpar sa Kristo mga minamahal. Yung aking karamdaman po ay yung aking mahal na anak po mga minamahal, na panganay ay nagkaroon po ng karamdaman mga minamahal na hindi ko po maintindihan mga minamahal. Praise the Lord. Sabi nila mangkis na karamdaman mga minamahal, na talagang nagkaroon po ng pagsusugat-sugat ang kanyang buong katawan. Maging yung kanyang ulo mga minamahal, higit pa sakitong yung karamdaman ng aking mahal na anak mga minamahal. Praise the Lord, na kung kami po ay humihiga at katabi ko po siya mga minamahal, kung hindi ko lang anak, hindi na ako magtatabi sa kanya mga minamahal, dahil napakalangsa na po ng aking mahal na anak sa sugat ng kanyang lupang katawan. Halos wala po siyang tulog mga minamahal. Praise the Lord, dahil kapag siya ay
ipinahiga mga minamahal. Pagka kinabukasan, yung kanyang mga sugat ay naiiwan sa banig po mga minamahal. Iyak ng iyak po siya mga minamahal. Praise the Lord, purihin po ang ating pinakal pa Jesus mga minamahal. Yun po ay isang pagkukulang po mga minamahal. Ako po ay nagsisi sa ating pinakal pa Jesus Kristo at ngako po ako sa ating pinakal pa Jesus. Sabi ko man Panginoon, kung ito may bunga ng aking pagkukulang man Panginoon, na hindi na po ako nagpapaawit, man Panginoon, magbalik ako bilang isang maawit, pagalingin mo ang karamdaman ng aking mahal na anak. Tunay po na napakabuti ng ating pinakal pa Jesus mga minamahal na talagang hindi po naglao ng araw mga minamahal. Talagang pinagaling po ang karamdaman ng aking mahal na anak mga minamahal. Praise the Lord. Tunay po na napakabuti ng ating buting Diyos mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakal pa Jesus Kristo. At yan din po mga minamahal. Yung aking anak din po na panganay mga minamahal. Nagtaka po kami mga minamahal na aking beloved wife. Bakit po 3 araw hindi po siya kumakain mga minamahal? Pinapakain namin, hindi po siya kakain mga minamahal. Praise the Lord, umiinom lang siya ng konting tubig mga minamahal. At lagi lang po siya nakahiga. Tinatanong namin kung ano ang kanyang karamdaman mga minamahal. Hindi niya isabi at ang sabi niya wala po siyang karamdaman mga minamahal. Talagang andyan po bilang isang magulang na talagang nangangamba mga minamahal. Na talagang hanggang sa ngayon nga mga minamahal talagang pumayat siya mga minamahal dahil po sa ganun pong 3 araw po siya hindi kumakain mga minamahal. Lagi lang pong nakahiga sa banig. Praise the Lord, purihin po ating pinakal pa Jesus Kristo. Sabi ko sa aking beloved wife, sabi ko magpasting tayo. Dahil hingin natin sa mga Panginoon kung anong karamdaman ng ating mahal na anak. Bakit ganito yung kanyang sitwasyon. Praise the Lord, purihin po ating pinakal pa Jesus mga minamahal. Fasting po kami mga minamahal. Nung kami po ay magpasting mga minamahal, yun po na talagang malapit na po ako mga minamahal chat dito mga minamahal na maghingi ng baka prayer dahil talagang natakot na po ako sa karamdaman. Sa pinapagdaanan po na aking mahal na anak mga minamahal, tunay po na kami po ay nagpasting mga minamahal. Talagang nung kami po ay nag-break mga minamahal, bago po kami nag-break, talaga yun po ang aming taos pusong inilapit sa ating pinakal pa Jesus Kristo na kung paano siya ay pagalingin o kung ano ang kanyang pinapagdaanan mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ating pinakal pa Jesus mga minamahal. Nung kami po ay nag-break nung hapon mga minamahal, talagang sabay na rin po siyang kumain mga minamahal. Praise the Lord. Tunay po na napakabuti ng ating pinakal pa Jesus mga minamahal na talagang nagbalik po ang kanyang normal na pagkain mga minamahal. Yun po ay aking lubusan na pinapasalamatan sa kabutihan ng ating pinakal pa Jesus Kristo mga minamahal. Maging doon po mga minamahal karagdagan ng mga pasalamat sa amin pong pagbiyahe mga minamahal na talagang napakalakas ng panahon. Praise the Lord. Subalit sa kabila ng lahat, sa kabila ng mga pagtitiis mga minamahal na talagang kami po ay dumalo dito sa banal na gawain ng ating pinakal pa Jesus mga minamahal na bagamat kami ay parang hangover pa na bumaba ng barko mga minamahal pero sa habag atawan ng buting Diyos mga minamahal nung Friday po kasama niyo na rin po kami sa banal na gawain ng ating pinakal pa Jesus Kristo na nagpapaawit at nagpapatutuo ng kabutihan ng ating pinakal pa Jesus mga minamahal. Marami po ang himala ng ating pinakal pa Jesus Kristo sa aming paghanap buhay mga minamahal. Nakakaranas na po kami ng pagkalubog sa gitna ng laot. Sabi nga ng mga matatanda ni kahit puno ng kugon, ng damo, wala kang mahawakan. Sino kaya ang katulong mo? Wala kaming ibang nilapitan mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Yesu Kristo na siya pong patuloy na nagtulong sa amin na kami po ay makarating sa tabi po mga minamahal. Kaya po ang lahat ng papuri, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Yesu Kristo po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating nakilang Diyos. God bless you po. Ating beloved Brother Roy, Domingo, mga nasa pagpapalang niya, mga minatunay, mga minamahal. Napakabuti ng ating nakilang Diyos, mga minamahal. Walang kapayapaan, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal. Hallelujah. Nung sila nagpabuti sa tubig sa pangalan ng ating nakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Walang kapayapaan, mga nandiyan pinayapa ng ating nakilang Diyos na buhay, maging sa mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Sabi nga, mga sa banal na kasulatan, mga minamahal, napakalaga, mga minamahal ng pag-ayuno, mga minamahal sa pag-ayuno, mga minamahal kung ikaw ay may kailangan sa ating dakilang Diyos, mag-ayuno ka, mga minamahal, hallelujah, sa turo ng ating kagalang-galang mga pastor, Sada Almeida, dahil ang pag-ayuno, mga minamahal, nagpapakita yan ng mga minamahal ng pananampalataya at pagtitiis, pagsasakripisyo para po sa ating kahilingan, mga minamahal, upang ating katugunan, mga minamahal, hallelujah, ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos na buhay. Pinagpalang ating mga kapatid, mga minamahal, hindi lamang sa pagpalang physical, material, financial, lalong higit pinagpalang espiritual. Purihin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Muli tayo magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah, marahil sila na po ang huli na magpapasalamat, mga minamahal, ang nagkakaroon sa ating beloved sister Christian Bigaw, mga minamahal. At maganda po, mga minamahal, ang ating mga wit, mga minamahal na napabilang sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family at sa ating po mga beloved preachers, beloved workers, sa ating po mga beloved webcast viewers, maging sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan. Narin po nagpapasalamat po yung abang lingkod sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli pong masariwa, maihayag po mga kabutihang ginawa niya sa aming buhay. Simulan ko po sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus dahil dati-rati po ako po yung may karamdaman na skin allergy po na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Tunay nga po na magmula ulo hanggang paa. Narin po na sa sobrang hirap ng abang lingkod, aking beloved loved ones po ay dinadala po ako sa doktor, binibigyan po ako ng mga gamot, ngunit wala pong kagalingan yung aking karamdaman. At dahil wala pong pag-asa sa mga doktor, pumunta po kami sa mga albularyo upang magpakonsulta, upang gawin yung mga pinapagawa po nila sa akin, upang ako po'y gumaling lamang. Ngunit walang kagalingan na tamo yung abang lingkod. Narin po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil no ako po'y napadako po dito sa banal na gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry at nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na rin po yung pagpapagaling na pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Katunayan po na pinagaling na po lubusan ng obang lingkod dahil dati-rati po marami pong bawal na pagkain sa akin, lahat po ng balansang pagkain. Ngunit ngayon, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pwede ko na pong kainin yung mga pagkain na naisin ko po. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinagpapasalamat ko po yung pag-iingat po na pinakita po niya sa akin na rin po na one time po, pauwi na po ako galing school nung dyan po sa may dako po ng Cainta Rizal, mga minamahal. Yung jeep na aking sinakyan, hindi ko po alam na sobrang bilis po dahil yun po yung mga usual na mga jeep na yung mga pagpapatakbo ng driver ay sobrang bilis po talaga doon sa dako po yun. Kaya habang nakasakay po ako mga minamahal, akala ko normal lang po. Ngunit doon lang po sa may part po na double highway po at pababa. Usually po na ginagawa ng mga driver ay magme-menor po, babagal ng kaunti dahil nga po pababa. Ngunit that time po, patuloy po yung aming pong pag-andar ng sobrang bilis at dahil pababa, yan po ay bumubulusok po mga minamahal. That time po mga minamahal, tinignan ko po yung paa ng driver, bakit hindi po kami bumabagal o humihinto man lang. Nariyan po na inaapakan po niya yung brake, ngunit wala pong nangyayari sa takbo namin sa jeep na aming sinasakyan, patuloy pa rin po yung pagbilis niya. Narin po na that time po mga minamahal, kinabahan po yung abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil pinaalala po niya sa akin yung pangaral po ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, Jesus' name. That time po mga minamahal, habang sinisigaw ko po yung mga katagapong yan, ako po yung nakapikit na po at narin po na ipinagpasamalapainin ko na po yung mangyari sa akin that time at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil habang nakapikit po yung abang lingkod, naramdaman ko po unti-unti pong bumagal hanggang sa uminto na po yung jeep na aming sinasakyan. Yun ang ingatan na po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil last Wednesday po mga minamahal na rin po na dumako po kami sa practice po dyan sa may dako po ng Tarlac. Na rin po na nung papunta pa lamang po kami mga minamahal, dyan po kami dinaanan sa may bayan po ng Malasiki mga minamahal dahil on the way po yung daan papunta po doon. Nariyan po na habang naghihintay po kami mga minamahal, nasa gilid po kami ng poste ng mga transformer mga minamahal. At habang nag-cellphone po kami, ina-update po namin kung nasa na po sila mga minamahal. May bigla po kami narinig ng aking beloved kapatid na sobrang bilis po na pagsabog na sobrang gulat po namin. Wala po kami ibang nasambit ko din. Hallelujah, in Jesus' name. At that time po, pagkatapos po noon, mga minamahal, tinignan po namin yung paligid namin kung anong nangyari dahil sobrang lakas po talaga. At nariyan po pagtingala po namin mga minamahal, yung transformer po sa kabilang side po mga minamahal, sumabog po mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa sa pag-iingat po niya dahil connected po yung sa kabilang poste at saka yung poste po na katabi lang po namin, nasa taas po namin yung transformer. Ngayon po, grabing kadakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At papasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinarating po kami doon sa may dako po ng Tarlac po.
ng maluwalhati at kami din po pinauwi ng maluwalhati at maayos sa kanya-kanya po naming tahanan. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung patuloy na paggabay patnubay po niya sa bawat isa. Sa amin po, laging pinuprovide yung aming kalakasan, lahat po ng pangailangan po namin. Tunay nga po na niya rin po na laging bago po at sariwa. Na rin po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala po niya, patuloy kinakahabagan ng ubang lingkod na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! God bless you po sa ating minabahal, Sister Christian Bigaw, mga minamahal sa pagpapalag niyan, mga minamahal tunay. Mga minamahal ang ating Diyos na nakilala ay Diyos na buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga ating mahal na kapatid, mga minamahal kung saan-saan, mga minamahal pumunta, mga minamahal upang siya lamang, upang makamtan lamang niya, mga minamahal ang kagalingan, mga minamahal. Subalit, hindi niya nakamtan, mga minamahal, siya ay bigo, mga minamahal. Subalit, nung siya kanilang natagpuan, mga minamahal, ang gawain ito, mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Hallelujah, sa panguna po, mga minamahal. Hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Werner Estrada Almeida, mga minamahal. Hallelujah, walang gamot na ginamit, mga minamahal, nung sila ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yung gusto niyang makamtam na kagalingan, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ang salitang hallelujah, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ay pagpupuri, mga minamahal, hallelujah, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kaligtasan, at kaluwalhatian at kapangyarihan ay nauukol sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa oras ng kagipitan, mga banggitin mo lamang yung salitang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, hallelujah, tiyak na bagay, ang pangako ng ating dakilang Diyos, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita ng mga bagay na dakila na hindi mo nangalalaman, mga minamahal, sa oras ng kagipitan, ang ating mga kapatid, mga minamahal, pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ilan lamang yan, mga minamahal, hallelujah, ng mga patotoo, mga buhay na patotoo ng ating napakinggan, mga minamahal, hallelujah, para po, mga minamahal, sa ating mga live cast viewers, mga minamahal, sa susunod pa, mga minamahal, hallelujah, kung gusto niyong pagpalait, mga minamahal, dumago po kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, hallelujah, marami pa po kayong mapapakinggan, mga minamahal, ng mga buhay na patotoo, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, kahit ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord, mga minamahal, hallelujah, habang naganda ang ating mga awit, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, samahan po natin sila, mga minamahal, at mag-alim muna ng isang papuring awitin, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Sons of God who must forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God who must forward, for Jesus is ever is the same. Hallelujah. Sons of God who must forward, for His soul is conquered His name. Hallelujah. Sons of God who must forward, bring the power of Jesus' name. Is the yoke that I pay, is the battle I am the great. Is the only I am the song. I am the trouble, this is the way. Hallelujah, yeah. Don't that is down, you see. I am the lamb and He is the pray. I am the flower and He is the breakdown. I am the bride of His name. You must forward, in the power of Jesus' name. Sons of God must forward, for Jesus is the same. Hallelujah. Sons of God must forward, for we are more than conquerors name. Sons of God must forward, in the power of Jesus' name. We're all going up, we're all going up. We're all going up, upwards all direction. We're all going up, we're all going up. We're all going up, praise the Lord. And it's my Lord, shall we do while we shout hallelujah. Praise the Lord, it's my Lord, shall we do hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. May bahay tayo sa langit, yes. Handa sa atin. At kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayahan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. At si Jesus ay darating na, yes man,
Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksilas sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maganda, upang sila ay di maparusahan doon sa malaking hukuman sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya maglalakad sa gintong hagdan doon sa syudad na di naluluma sa langit. Yes! Napakaganda talaga, napakasaya. Hindi ibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Tunay at masaya, sama-sama tayo sa kalangitan. Sasama sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan. Tunay at masaya, at tunay at masaya. Amen. Glory, glory to God. Hallelujah. Puri ng ating nagilan nyo sa buhay. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin mga naman ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord.
Let's worship the Lord. Just as you do. Come, just as we are before your God.
Lord. Hallelujah. Thank you so much, Brother Jesus. Thank you, Lord God. Hallelujah, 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 hallelujah. Napakatamis namin ang mga presensya ng ating Panginoon. Sabihin tayo, tumatawag sa Kanya, hindi niya tayo binibigo. Kailangan natin, hallelujah, samantalahin ang pagkakataong katulad nito. Huwag niyong pabayaan yung mga sarili mo. Ang sabi ng banal na kasulatan, kinakailangan tayo palagi mga puspos na banal na Espiritu ng ating Diyos na buhay. Dahil ito ang kalakasan ng mga tunay na mga anak ng Diyos. Tayo mga hinirang tunay na anak. Hindi tayo nakanakan paminamahal. Tayo magsusumako. Bago natin awitin, na muling awitin, tayo may umawit sa tayo may manalangin na ginang mapagpala namin Diyos sa maraming salamat. Aming napakabait, pinagkamamahal na Panginoon. Sa hapong ito, ibig ka namin manamahal. Sa mga pamaraan, malapit kami po'y gumagawa na hindi kaya aya sa iyong paningin, nagkakasala, nagkakamali. Patawarin mo po kami. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, Order ni Beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Aming sinasaway, manimunan lang, hallelujah, sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Put our spirit once again in our midst, Lord. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Christ alone will I glory, though I could find myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His word alone I overcome. And I could stop and count successes like diamonds in my hand, but those trophies could not equal to the grave by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Christ alone do I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need. And now I see no greater honor and just to know Him more, and to count my days but losses for the glory of my Lord.
Christ alone I place my trust, and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kaya gusto ko sa diyan, kay lapit mo sa akin, O Diyos, upang ako'y iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko, sa iyo, Diyos, ito'y makalangin. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko nito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ang tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malang Panginoon at pagkami na praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, my dear Jesus. Maraming salamat po muli sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi masayod na pagmamahal sa atin. Kanyang kalingay palaging nariyan. Amen. Talagang ipinadama ang kanyang napakatamis na presensya sa tuwing tayo po ay umaawit sa Kanya. Hinihiling natin ang kapuspusan ng Kanyang Santong Espiritu, hindi na ipinagkait. Kaya walang hanggang pasasalamat ating pinapabot sa ating Diyos na buhay. Pumalakpak po ng malakas sa ating palang Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Isang mapagpalang hapon na po ang ating pinapabot sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran. Welcome po sa ating mga beloved visitors. Meron tayong kasama mga bisita sa araw na ito. Kayo po ay narito sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories of both of them. Our dearly beloved Assistant Pastor, Lina Kumon Almeida,
At ganoon din ating binabati na may pagmamahal ang kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. At ganoon din sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal ng mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. At ganoon din sa ating minamahal iniibig ng mga kapatiran narito sa ating bahay-sambahan. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa mga sandaling ito, minamahal, tayo po'y dadako na sa ating pong pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Ang sabi mga minamahal ng Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. Kung atin daw pong iniibig ang ating mahal na Panginoon, tuparin natin, gawin natin, gampanan natin ang ating pong tungkulin, ito pong pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog na ang sabi nga maminamahal ng Ecclesiastes 12, talatang 13, let us hear the conclusion of the whole matter, fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. The whole duty of man. Amen. Dito sa Leviticus 27:30, ang sabi rito, lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy, ay sa Panginoon, maging banal sa Panginoon. Amen. Praise the Lord. So, ang ibig sabihin, maliwanag po itong utos na ito, na ang ikasampung bahagi at handog, maminamahal, ay huwag ipagkait sa mga anak ng Diyos dahil ito pala ay pag-aari. Ito po ay kinakailangan malaman ng lahat ng mga anak ng Diyos na kapag sinasabi nating pag-aari, ito po ay para sa gawain ng mahal na Panginoon. At ang sabi rito, pati po ang mga nasa punong kahoy, amen, pati daw po mga seeds, ang sinabi rito. Yung pong mga pinagmulan ng mga pagpapalang ating tinanggap. Ito man maminamahal ay ating mga mana, ito man ay ating mga kinikita, ito man ay ating pong arawan na nasusumpungan. Ang sabi rito, ito'y hindi pag-aari ng tao, hindi pag-aari ng Kristiyano. Ang ikasampung bahagi at handog, ito po'y pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord! Sinabi ng Malakay, chapter 3, verse 8, na nakawan baga ng tao ang Diyos? Ngayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Sinabi rito, maminamahal, masakit yatang pagsabihan na tayo magnanakaw. Amen. Pero maliwanag ang sinabi ng utos. Sinabi ng ating binasang talata, kapag hindi ka nagbibigay ng iyong ikasampung bahagi at handog, ikaw daw ay natagurian, naturingan na magnanakaw. Ang sabi rito, maminamahal, at pag sinasabi pong ikasampung bahagi at handog, hindi po pwedeng ikasampung bahagi lang ang ating ibibigay. Hindi rin po pwedeng handog lang ang ating ibibigay. Magkasama po ito, magkatambal po. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. So, ang sabi ng Biblia, 1 Corinthians chapter 4, verse 1 and 2, tayo'y nilikha ng Diyos, tayo po ay may mga ari-arian, may kinikita, nang sabi niya, ito lamang ay ipinagkatiwala sa atin. Gusto niya na lahat ng mga pinagkatiwalaan, masumpungan niyang tapat. Hindi ka nakikita ng ninuman, pero nakikita ka ng ating mahal na Panginoon. Ngayon pa lang, nag-iisip ka, ibinibigay mo yung ikasampung bahagi at handog, ikaw ay nakakaalam kung tama po ba yan. Ikasampung bahagi ba talaga kasama ang handog o ikasampung bahagi lang o handog lang? Linawin natin ito, maminamahal. Dahil ang Biblia nagsasabi, marami pong mga dinanas ang Kristiyano, ang tao, ng mga pagsubok, mga problema, mga suliranin. Bakit kanila po itong dinanas? Dahil sa paglabag dito sa kautosang ito. Sinabi ng James, Santiago, 2:10, maminamahal, nasunod mo ang siyam na mga utos. Ngunit ang isa, itong ikasampung bahagi at handog, hindi mo nagawa.
Ang sabi ng banal na kasulatan, you are guilty of all those who follow. Doon, maminamahal sa iyo pong mga sinunod na mga kautusan. Guilty ka kapag hindi mo maibibigay ang iyong ikasampung bahagi tandog. Dahil ito po ay talagang utos ng ating mahal na Panginoon na hindi pwede pong baliwalain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami pong patunay na sa lahat ng mga sumusunod, sila na po ay pinagpapala. Tulad ng ating mga kapatiran dyan sa Metro Manila. Sila lamang ay mga kolektor ng mga basura. Sila lamang minamahal ay nangunguha ng mga basura sa Metro Manila, paikot-ikot. Pero natandaan nila ang sinabi ng banal na ministeryong ito, ng inutos ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ng mga mangangaral na ang ikasampung bahagi tandog ay hindi natin pag-aari. Kanila itong sinisiksik sa kanilang isipan, sa kanilang puso. Sa bawat kanilang masumpungang biyaya. Dahil sabi nga ng mga kasabihan, maminamahal, may pera sa basura. Amen. Amen. Sa bawat nasumpungan nilang biyaya, maminamahal, hindi nila kinakalimutan na i-separate yung ikasampung bahagi at tandog. Ano yung ikasampung bahagi? 10% sa lahat ng kanilang nasumpungan. Kasama ang handog, sinabi ng ating mahal na ebangelista, kung gusto mong ikaw ay siguradong makaakyat sa langit at pagpapalain ka, tumbasan mo yung 10% na hinihingi na malapanginoon ay kapo. So, gawin mong another 10%, idadagdag mo. 20% standard giving ito. Ito naman minamahal ang standard ng ating ministeryo. Ito pong tinuturo ng ating dearly beloved pastor. Sabi nga kung tayo po'y sumunod, sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, ikaw ay pasaganain, ikaw ay giginhawa dahil pinakinggan mo ang utos ng ating mahal na Panginoon, ikaw ay pasaganain dahil sinusunod mo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Sinabi ng 9:3 ng Malakay, ye are cursed with the curse for ye have robbed me, even this whole nation. Tayo daw po ay sinumpa at isusumpa pang muli. Twice binabanggit ang sumpa. Paano ka makaalpas dito sa sumpa na ito? Paano ka mawala dito sa salot na ito? Magbigay ka ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi rito, dalhin mo ang iyong buong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ang kanyang bahay. At subukin mo ang ating Panginoon sa mga bagay na ito. Dahil ang sabi po ng banal na kasulatan, kung gagawin mo ito, bubuksan ng malapit isang dungawan pa lamang sa langit, ihulog niya na ang walang sapat na silid na kalalagyan ng mga pagpapala. At may pasobra pa, ang sabi rito sa 11, sasawayin ng malapayno ang mga mananakmal. So ang ibig sabihin, ang mga salot, karamdaman, mga problema, mga suliranin, yan ay mawawala kung ikaw ay magiging tapat. Remember, take note, sinabi diyan kung ikaw ay magiging tapat. O bakit hanggang ngayon, maminamahal, maraming hikahos. Ulitin ko, yung ating mga kapatiran na mga ngalakal sa Metro Manila, nung kanilang sinunod, bawat nasumpungan nilang pagpapala, ibinibigay ang kalikasampung bahagi tandog. Sinong mag-aakala mga basuriro at mga basurira lamang ang ating minamahal na kapatid? Ngayon, maminamahal, pabalik-balik na lang sa Amerika, pabalik-balik na lang sa London. Bakit? Dahil sinabi ng banal na kasulatan, kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal sa mga Kristiyanong mga matatapat. Amen. Amen. Nung magtapat ang ating mga kapatid na ito, maminamahal, nangako ang Diyos na pagpapalain ang bawat mga matatapat na Kristiyano. Mga bawat nagtatapat lamang. Kung ikaw, ako, tayo na nakikinig na lang, naririnig naman natin ito, binabaliwala lang natin. Naririnig natin, tagos sa kabilang tainga. Parang walang kapangyarihan, parang wala, salita lang. Pero bakit hindi mo subukan? Ang sabi ng Biblia, subukin ninyo ako sa mga bagay na ito. Kung hindi ko bubuksan ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na wala ng sapat na silid na paglalagyan. Proven po ito ng lahat ng mga Kristiyanong pinagpala na sa kasalukuyan. Sabi nila, maminamahal, ni bumili ng bisikleta, hindi nila kaya. Ni bumili ng mga motor, hindi nila kaya.
Pero nung sinubukan nilang magtapat, maminamahal, ngayon, hindi lang po bisikleta, hindi lang motor ang kanilang natamo, kanilang natanggap. May mga four wheels na po sila, may mga bahay at may mga lupa pa. Dati-rati, nakatira lamang sa mga kubo-kubo. Pero ngayon, maminamahal, malapalasyo na yung mga tahanan nila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So ito'y patunay na totoo ang pagbibigay. Hindi ito haka-haka. Hindi ito salita lamang. Amen. May prueba, may ebidensya. Kailan ka tutugon sa panawagang ito? Na kinakailangan maging matapat ka na. Maging matapat na tayo. Sa bawat masumpungan natin, pakaisipin po natin ang lahat, ang lakas natin, ang kalusugan natin, ang ating buhay, anumang mayroon tayo, ang proteksyon ng Diyos ay nariyan sa mga matatapat na Kristiyano. Pero sa mga hindi maminamahal, sabi nga ng Biblia, pagising mo sa umaga, sa tanghali, sa hapon, pare-pareho kang sisikatan ng araw, uulanan, amen. Dahil pare-pareho tayong nandito sa mundo. Pero kakaiba ang mga matatapat na Kristiyano. May espesyal na proteksyon ang ating mahal na Panginoon. Dahil kaya niyang alisin ang lahat ng uri ng mga mananakmal sa atin pong harapan. Kaya tayong ilalayo sa mga kapahamakan tulad ng inyong narinig na mga patotoo. Madidisgrasya na lamang, amen. Sa mga sasakyan, nariyan maminamahal dahil sa Metro Manila, talagang nakatuon na po yung mga pistola dito sa liig, mga patalim dahil hinuhold up sila. Ngunit, isang salita lamang, hallelujah, praise the Lord, tumatalsik ang mga hold-upper. Bakit? Dahil sa mga matatapat na mga Kristiyanong ito, protektado at protektudo ng ating mahal na Panginoon ang mga matatapat na Kristiyano. Kaya, kung kayo po, maminamahal, hanggang ngayon, nagkaroon pa ng mga katanungan. Sabi ng ating mahal na pastor, doubt your doubts. Kami po, na nakakaalam na, hindi na kami nag-aalinlangan. Dahil probe na po ang mga salitang ito. Probe na po, nung kami po ay nagiging Kristiyano, nagpatuloy kami sa katapatan, pagtatapat. Nung araw nga, maminamahal, at nagtatawa na lang ako ngayon. Nung araw, sumusunod ako sa ating kagalang-galang na pastor, beloved Mama Dear. Ang aking sasakyan, bubulok-bulok na kotse. At ang sabi ng mahal na pastor, huwag kang mag-alala, sweetheart, darating ang araw, magbibilang ng mga sakyan ang mga manggagawang yan. Pagpapalain yan ng ating mahal na Panginoon. Magaganda at magagarap ang sasakyan. Eh, sinong hindi mag-aakala ng maminamahal, sinabi ng propeta ng Diyos, basta't maging matapat ka lamang, nangyayari ang lahat ng sinabi ng propeta ng Diyos. Kaya mangyayari ang aming sinasabi dahil sumunod kami sa sinabi ng propeta ng Diyos. Mangyayari na pagpapalain ka, pagpapalain ako, pagpapalain tayo kung ating susundin ang pagbibigay ng may katapatan. Sinabi ng Roma 2:13, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinagpapala at ginawang karapat-dapat. Ang sabi po ng 2:13 ng taga-Roma, yung nakikinig at inilagay sa puso at isip, ginagawa ang kanyang pinakikinggan. Sila ang pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Kaya, kailan ka pa mag-umpisa? Ngayon na! Amen! Bukas, kikita ka. Sa sunod na mga araw, kikita ka. Laging nakasiparit na ang ika-10 bahagi tandog. Sa bawat 1,000, nandiyan ang 200, pinakamababa. Sa bawat 10,000, nandoon ang 2,000. Sa bawat 100,000, 20,000, pinakamababa. Sa 1,200,000, pinakamababa. Pero katanggap-tanggap na. Yan na po ang sinasabing pagtatapat. Pero sa mga Kristiyano, maminamahal, ang mga matatalino, hindi sila nakukontento sa 20% giving. Nagdadagdag sila. Ginagawa na nila ngayon 30%, 40%. Yung iba nga, ginagawa nilang 80% ang para sa mahal na Panginoon, 20 lang sa kanila. Ang sabi ng kanilang mga patotoo, dinadayo yung kanilang mga talyer. Yung kanilang kabuhayan, pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Kaya totoo ang salita ng Diyos. Maniwala kayo sa aming mga sinasabi. Dahil sinabi ito ng propeta ng Diyos. Sinabi ito ng salita ng Diyos. Kaya gampanan natin, gawin natin ang pagbibigay ng may katapatan. May katiyakan ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Narito po ating beloved Elder, Brother Stalde de Guzman, upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob na yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Glory to our Lord Jesus.
dito na kayo sa harapan mga iha, mga dalaging ding, dahil makinig na tayo ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Iniling ko muna tayo pong lahat ay tumayo. Lahat po ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mangaral. Narito pa tayo beloved preacher, Brother Joben Ferrer. Palakpakan natin na malakas ang ating malapay. Lahat po'y pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo pala tayo dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo at sa pagkakataong binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuli sa buong araw at tumalawin. Bawang po lahat sa pandalangin na aming ginagamit, minamahal mag-isa with Estrada Almeida. Ay po maminamlama, manggagawa, kami kapatawaran. Sa mo kami supos sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa sa amin, Panginoon. Huwag mo naman tingin namin nagawa pagkasala, kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami at sa aming pag-aaral ng mga salita, lagay mo ang salita, patibang lingkod sa ganang akin, wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa iyong harapan, ngunit gamitin mo dali yung pagpapalang espiritual. Sabi yung mga milang kapatid sa dakong tulali, ang mga minamalang mga bisita. Pagpalay mo kami lahat sama-sama naming sinasaway, lahat ng timon yung hadlang, cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. God is good. Amen. Amen. At tayo po mga minamahal ay makaupo na po at atin na pong alamin ano ang kalooban ng Diyos sa araw na ito. Ngunit ba po lahat sa kapahintulutan ng ating pong beloved Reverend Preacher, ako bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong Sunday General Worship dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga beloved viewers, magpatuloy lamang po kayo. At anumang inyong pong pangailangan o panalain sa oras ito, saan man kayo naroon, kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved Pastor Will Estrada Almeida. Of course, sa ating beloved Assistant Pastor, we cherish and of course remember all their teachings and preachings, mga minamahal. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating po mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napagabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago po tayo magsimula, atin muna pakinggan ang pinakamalakas na palakpak ng mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Glory to God. At tayo po mga minamalay, huwag matulog sa araw na ito. Amen. Ito ay araw ng pagpupuri sa Diyos. Kaya bawal talaga matulog. Makinig mainam. And you will have the meat of the words of God. Kapag tayo po ay gising na gising. Amen. Wala tayong ibang gawin kundi atensyon sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ating pong basahin ang ating pong unang talata dito sa aklat ng Lucas. Ang kabanata ay 18, talata ay 7 hanggang 8. From the book of Luke, chapter 18, verses 7 up to 8. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ng San Lucas, ang kabanata po ay 18, at ang talata po ay 7 hanggang 8. Ito mong sinasabi, at hindi baga igaganti ng Diyos ang kanyang mga hirang na sumisigaw sa kanya sa araw at gabi. At siya'y may pagpapahinuhod sa kanila. Sa 8, sinasabi ko sa inyo na sila'y madaling igaganti niya, gayon may pagparito ng anak ng tao, makakansumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kindly lang, maupo na tayo mga minamahal, huwag lakad ng lakad. Praise the Lord. Amen. Gawan natin ng order ang ating pong banal na gawain. Amen. At ating pong pamagatan muna mga minamahal ang kalooban, ang ating pong pag-aaralan. Faith in time of fetching. Alam niyo mga minamahal, yung tinatawag nating fetch, yung fetching time. Sabi dito sa dictionary, pag fetching meaning it's a verb meaning go.
get something or someone and bring it back with you. So mga minamahal, ito po nga fetching time na sinasabi, ito daw po mga minamahal ay yung oras na pagkuha uli sa atin o pagpunta dito ng mahal na Panginoon at isasama tayo sa kaniyang kaharian. Or we normally call this the rapture time. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At ninanais natin mga minamahal, amen? Lahat ng nagnanais masama sa rapture, sumigaw ng praise the Lord. Siguraduhin nyo talaga mga minamahal, amen? Dahil sometimes sa dami ng pagpapala natin dito sa lupa, ayaw na nating iwanan itong lupa. Amen? Hindi na tayo excited sa rapture of the church. Amen? Pero sa mga tunay na anak ng Diyos, ang sabi ng Biblia, hindi pa nakita ng mata ni sumagi sa ating isipan ang mga pagpapalang inihanda ng Diyos para sa kanyang mga anak. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. So huwag tayong maging kontento na dito sa lupa, mga minamahal. We strive to do daily. Gagawin natin araw-araw, mga minamahal, hanggang sa tayo, mga minamahal, ay makasama doon sa tinatawag nating fetching time or the rapture of the church. Atin mo nang palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, ang tinatawag nating rapture of the church, ating mababasa ito, pero huwag yun ang basahin sa 1 Thessalonians chapter 4 verses 13 to 17. Ilista nyo na naman po diyan. Nandyan ang pangako ng Diyos na siya babalik muli para balikan ang kaniyang mga hinirang. Ikaw at ako. Amen. At sabi niya, may mga Kristiyanong nauna na sa atin. Amen. Sabi ng Biblia, hindi word ang ginagamit na namatay. Hindi. Ang ginagamit, natutulog lang. Bakit? Gigisingin eh. Amen. Mabubuhay na maguli. Amen. Amen. Kaya po mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, tayo daw po mga minamahal, yan dapat ang ating pong paghandaan. The controversial question now ay yung ating unang talata. Ang sinasabi ng ating unang talata, kung dumating ang panahon na yon, sa pagparito ng anak ng tao, makakasumpong pa kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Ibig sabihin mga minamahal, there is that danger na sa bago dumating yung fetching time, maubos yung pananampalataya sa lupa. Kaya tinanong ito mga minamahal, dahil sa darating itong danger, akala natin mga minahaya-hayahay lang tayo. Amen. Sunday daluka, Wednesday daluka, overnight daluka, daluka. Sige, that's enough. No. We have to do something because there is that danger that even Christian, mga Kristiyano, maubos sa pananampalataya. Hindi niya sinabi dito mga minamahal, gayon may pagparito ng anak ng tao ay meron kayo makakasama yung mga nakakaunti na lang naman nananampalataya. Hindi ganon ang tanong. Ang tanong mga minamahal, gayon may pagparito ng anak ng tao, makakasumpong pa kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Zero. Kaya huwag tayo magmalaki mga minamahal na, di bali, tagal naman ako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, 50 years na nga eh. Lahat ng gustong pumunta doon sa krusada natin sa anniversary, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ay nako, lahat tayo mga minamahal mag-decide to be present. Amen? Ito'y tatawag natin milestone. At huwag kang makontento na nasa bahay ka na lamang at manunod ka na ng di ba? Ng ating live telecast natin, mga minamahal, webcast natin. Pwede yan siguro yung mga nandun sa ibang bansa. Pero yung mga ibang bansa, pumupunta dito. Libo-libo ang kanilang pamasahe. Makarating lang. Tayo, 500 pesos, nahihirapan pa tayo. Ano ba yan? Amen? Amen? Dapat nandun tayo. Kung sila nag-i-exert na dumating, tayo mas doble-doble, triple pa na gusto nating makasama doon sa ating anniversary. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin, 2 Timoteo, Kabanata 4, talatay 3 hanggang 4. Amen. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng 2 Timoteo, Kapitulo 4, ang talata po ay 3 hanggang 4. Ganito po sasabi,
Sapagkat darating ang panahon na hindi titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tenga, ay magsipagbunton sila sa kanilang sariling mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masamang pita, at ihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tenga at mga ibabaling sa katha. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito mga minamahal, before the fetching time, most Christians seek not the truth. Lahat magsabing amen. Basahin natin sa English yan mga minamahal. 2 Timothy chapter 4 verses 3 up to 4. Ang sabi niya, for the time will come, sa huling panahon, when they will not endure sound doctrines, but after their own lusts shall they heap, ibig sabihin mag-iipon, to themselves teachers having itching ears. Sabi ko, ano kaya yung katinantay nga? Di ba? Ganun bang gagawin nila? Yung mga tao dyan, ang mga Kristiyano ngayon, ang gagawin nila, maghanap sila ng katinantay nga? Niresearch ko yung mga minamahal, yung ano ba ibig sabihin ng biblical explanation ng itching ears. Ang sabi ng Google, sabi diyan, itching ears, desire to hear messages or doctrine that align with one's personal desire rather than seeking out the truth. Ang itching ears daw na sinasabi diyan, yung mga tao magkakaroon daw ng desire sa kanilang sarili na pakinggan lamang yung gusto nilang mapakinggan. Ayon sa kanilang gusto. Amen? Amen. At hindi nila pakikinggan kung ano ang katotohanan. Take note, ang sabi ng Biblia, seek the truth, and the truth shall set us free. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong magmana ng buhay na walang hanggan, sumigaw ng praise the Lord. Huwag kang pumili ng mapapakinggan na gusto mo lang. Kung ano ang katotohanan, sasabihin talaga yan. Amen? Kapag ginagawa mo, glory to God, praise the Lord. Pero kapag ikaw ang natatamaan, huwag sumama ang loob. Ayoko na sa preacher na yan. Ayoko na sa elder na yan. Ayoko na sa gawain na yan. Kasi itching ears yun. At during the fetching time, huwag mong iisipin ni kadangkal, aangat ka para sasalubong sa mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng mahal na Panginoon, dapat ang hinahanap daw ng mga Kristiyano ngayon, ano ang katotohanan? Pag sinabi natin katotohanan, mga minamahal, hindi yan pumipili. Minsan, masakit ang katotohanan. Amen. Amen. Sometimes, mga minamahal, ang katotohanan talagang it really hurts. But you really have to accept it kung gusto mong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nakakita na ba kayo tayo mga minamahal, yung tao na talagang pupunta sa iyo at hihingi ng advice? Dahil may problema ako, brother. Advisean mo nga ako. Siyempre, ikaw naman, si brother, siyempre, o kaya sister, ganito brother ang kailangan mo diyan. Magpasting ka, alam ko na yan. Magtapat ka, alam ko na yan. Mamuhay ka ng may kabanalan, alam ko na yan. Amen? Yung bang alam na niya lahat? Maraming taong ganyan, mga minamahal. Amen? Pagkabasa pa lang ng bersikulo, alam ko na yan. Palagpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay talagang kuminsan, mahirap yung tayo po mga minamahal ay alam na natin lahat. Akala natin alam na natin lahat. Amen? At ang tayo po mga minsan tayo po magtanong mga minamahal, pero sa totoo lang, bago tayo magtanong, meron na tayong gustong sagot. Amen? Amen? Ang kailangan lang ng tao mga minamahal, dahil sa dami ba naman na nabasa sa mundo, amen? Ang kailangan lang kaya nagre-request ng counsel o anong bagay, i-affirm niya kung tama ba yung kaniyang iniisip na gagawin.
Pero kapag mali ang sinabi mo, sasabihin niya, nakakatisod ka, brother. Amen. Nakakatisod ka, sister. Amen. Kasi hindi yun ang gusto mong gawin. Akala ko ba gusto natin ang katotohanan? Amen? Amen. Sa mga gusto ng katotohanan, wala yung tisod-tisod. Amen. Totoo, bilang tao, nasasaktan tayo. Pero dapat magpasalamat ka sa nagsabi sa iyo ng totoo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat kapag ikaw ay tunay, mga minamahal na talagang anak ng Diyos, talagang hahanapin mo. Sometimes masakit, but you have to accept it. Ating basahin, Unang Hari, ang kabanatay 22, talatay 6 hanggang 8, italon sa 12 hanggang 14. Ito po sa aklat ng Unang Hari, sa kabanatay 22, talatay 6 hanggang 8, talon sa 12 hanggang 14. Nang magkagayoy pinisa ng hari sa Israel ang mga propeta na may 400 lalaki at nagsabi sa kanila, yayaon ba akong laban sa Ramot Galaad upang bumaka? O uurong ako? At sinabi nila, umahon ka, sapagkat ibibigay ng Panginoon sa kamay ng hari. Ngunit sinabi ni Josaphat, wala ba ritong ibang propeta ng Panginoon upang makapag-usisa tayo sa kanya? At sinabi ng hari sa Israel kay Josaphat, may isa pang lalaki na mapag-uusisaan natin sa Panginoon, si Mikaya na anak ni Emla. Ngunit kinapuputan ko siya, sapagkat hindi siya nanghuhula ng mabuti tungkol sa akin, kundi kasamaan. At sinabi ni Josaphat, huwag sabihin gayon ng hari. Sa 12, at ang lahat na propeta ay nagsisipanghulang gayon, na nagsisipagsabi, umahon ka sa Ramot Galaad, at guminhawa ka, sapagkat ibibigay ng Panginoon sa kamay ng hari. At ang sugo na yumaong tumawag kay Mikaya ay nagsalita sa kanya na nagsasabi, narito ngayon, ang mga salita ng mga propeta ay mabuti sa hari na magkakaisa. Isinasamo ko sa iyo na ang iyong bibig ay maging gaya ng isa sa kanila at magsalita ka ng mabuti. At sinabi ni Mikaya, buhay ang Panginoon, kung ano ang sabihin ng Panginoon sa akin, yaon ang aking sasalita. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Minsan mga minamahal, ang hari ng Israel, sabi niya mga minamahal, kailangan niya makipagbaka. Magpaglaban ba? Sabi niya, ay normally, kapag ganyan, magtatanong sila ng propeta. Kaya tinawag lahat ng mga propeta, dami. Amen? Sabi niya, lalaban ba ako doon? At ako magtatanong pa, uurong na lang ako. Maraming mga propeta, preachers, Kristiyano na sinasabing, unga. Amen? Ay, mahal na hari, pumunta ka, mananalo kang, galing mo kaya. Amen. Amen. Mayroong mga talagang mga sasabi natin, mga preachers, mga elders, mga Kristiyanong ganyan, na masasabing, sige ba, ang Kristiyano kung minsan gustong-gusto siya, binubula siya. Amen? Bakit? Gusto niya kasi marinig yung gusto niyang gawin eh. Pero kung gusto mo ng katotohanan at gusto mo magmana ng buhay na walang hanggan, katulad yung sapat, sabi niya, puro mga bulatis itong mga to. Wala bang propeta ng Diyos dito sa Israel? Kaya sabi ng mga tao, merong isa, sabi ng hari, merong isa, si Mikiyas. Kaya lang, ayaw ko sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bakit? Parating yung mga sinasabi niya sa akin, puro mga bad news eh. Rebuke ng rebuke sa akin yun eh. Sa mga Kristiyano, mga minamahal, sometimes, akala natin kapag tayo'y sinasabihan na mali, akala natin sila na ang inaayawan natin. Di ba? Amen? Walang ginawa itong si brother na itong elder na ito, kung di-rebukein ako eh. Itong si sister na ito eh. Kaya yung mga nagsasabi ng katotohanan, ay talagang hindi mo makitang talagang nginingit yan masyado yan. Sometimes inaayawan niyang kausapin. Tayo naman mga minamahal, kung tayo yun mga minamahal, huwag kang malungkot. Amen. Hindi bali nang magalit ang lahat ng tao, huwag lang magalit sa iyo ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Akala natin mga minamahal, parang parang bandwagon ang tawag natin doon, na kung saan na marami, doon na rin tayo. Ano nangyari? Nung tinawag si Mikias mga minamahal, sabi nung sumundo sa kanya, brother, lahat ng propeta doon, lahat ng preacher doon, nagsabi na, magandang hari, pwede bang mag-yes ka na rin? Di ba meron tayo kuminsan ganyan, na kung anong marami sinasabi ng marami, gusto natin yun ang marinig natin lahat. At kinukumbinsi pa natin ang iba. Huwag ganun. Amen? Hindi ibig sabihin ikaw lang ang mag-isa na nagsasabi niyan, ay mali ka. Lahat ibase sa katotohanan ng Biblia. Lahat ibase sa turo ng mga pastor. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Bakit, mga minamahal? Yun ang sabi ng propeta ng Diyos, mga minamahal, Mikias. Sabi niya, buhay ang Diyos. Kung ano ang sabihin ng Diyos, yun ang aking sasabihin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit mga minamahal, mayroong mga taong ganyan, mga minamahal, na naging dahilan na maubos ang pananampalatayang totoo ng mga anak ng Diyos. Sa totoo lang, yung nagkakamali ang Kristiyano, hindi mo i-rebuke, maski na mali. Sasabihin niya, bakit si brother? Okay ako, ba't sa'yo hindi? Pagdating ng pagkakak ng Diyos, tumunog at hindi yan naligtas. Isa ka sa naging dahilan kung bakit naubos ang pananampalataya ng taong yan. Amen? Amen! Huwag tayong magpagamit, mga minamahal, sa kaaway ng Diyos. Tayo'y tinawag ng mahal na Panginoon para magpalakasan, magamit natin at malaman ang katotohanan. Amen! Kaya tayo, mga minamahal, sometimes, takot tayong, we go things na talagang akala natin yun ang tama dahil ginagawa ng marami. Kapag mali ay mali, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo naman, kapag tayo pinangaralan at tayo alam natin na mali ang ating ginawa, huwag tayong magalit sa nagsabi sa atin. Mahalin natin ang mga taong ganon. Take note ha, nung paggawa nilang sa ganon, alam nilang hindi sila mamahalin ng maraming tao. Maraming magagalit sa kanila kapag sila nag-review. But still, ginawa pa rin nila. Bakit? Mas mahal nila ang kaligtasan mo kaysa kanilang sarili. Amen! Amen. Ganon ang mga totoong mga ngaral, ganon ang mga Kristiyano, ganon ang totoong elder, ganon ang mga leader. Kung ikaw, mga minamahal, ay tinitignan mo parati, mga minamahal, yung, maging sikat ako. You're not here to do entertainment. We are not here na tumanggap ng papuri ng anumang tao. Tayo na parito para ganapin ang kalooban ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mga taga-Pilipos na Kabanata 3, talata 18 hanggang 19. Amen. Amen, praise the Lord. Ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos, ang kabanata po ay 3 at ang talata po 18 hanggang 19, ito po sinasabi, sapagkat marami ang nagsisilakad na siyang madalas na aking sinasabi sa inyo. At ngayon sinasabi ko sa inyo na may pag-iyak na sila ang mga kaaway ng krus ni Kristo. Sa 19, na ang kanilang kahihinatnan ay ang kapamakan, na ang kanilang Diyos ay ang tiyan at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan, na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Bakit daw nila ginagawa yan, mga minamahal? Amen? Kasi ang sinasabi dyan, ang kanilang talagang gusto mangyari ay hindi sila magutom. Kasi kapag yung kapatid na kaya mananampalataya, kapag may maling nagawa at sabi, ay siyan. Siyempre yun, bless na bless ako kay brother, bibigyan ko ng blessing ito. Ang bulag, umakay ng bulag, lahat sila mahuhulog. Amen? Amen? Yun ang dahilan daw ng ilang mga leader, ng ilang mga elder,
elder, mga worker ng ilang mga Kristiyano. Kaya ayaw nilang manakit kasi God is love. Akala ko ba God is love? Ginaganon. Totoo, God is love. Kaya nga ayaw kang pabayaan dyan sa ginagawa mo eh. Kaya kailangan rebuking ka eh. Kailangan sabihan ka eh. Dahil gusto niya, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. For personal gain daw ang ginagawa ng ilan, mga minamahal. At ang sabi niya mga, para bigyan tayo mga minamahal na masabing, ang galing ni brother, ang galing, refined na rin. Kaya kuminsan mga Kristiyano namimili na mga ngaral. Amen. Kapag nakita niya, hindi na ako makikinig dyan. Hindi tayo dapat gano'n. Bakit tayo gano'n mga minamahal? Dahil we thought, apu-apuhin tayo. Hindi gano'n mga minamahal. Mayroon tayong tinatawag na fetching time. Meron tayong tinatawag na rapture time. Meron tayong tinatawag na oras na haharap tayo sa Diyos. Sa oras na yan, mga minamahal, maski na anong gawin mong pagtago ng lahat ng ginagawa mo, alam ng Diyos kung ano ang totoong ginawa mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag kang umasa sa isang bagay na mali. Amen! Kaya nga tayo, bakit ganito katindi ng ginagawang mga pangangaral, mga minamahal? Napakalapit na ang oras. See what is happening around the world. Hindi lang sa San Carlos. Lumabas ka ng tingin. Kung ano nangyayari. Lahat ng sinabi ng Biblia, nangyayari na. Amen? Tapos mayroon ka pang pahaya-hayahay. Ano ba yan? Amen? Mayroon pa tayo mga minamahal, oras para matisod. Akala ko ba gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan? Amen? Amen? So, ang tanong ng mga ngaral, mga minamahal, ng salita ng Diyos, meron pa kayang maiiwang pananampalataya sa lupa? Kung ikaw ay mangangaral at ginagawa mo yung bagay na ito, nagiging dahilan para maubos ang mga mananampalataya o pananampalataya sa lupa, sinasabi ko sa iyo, magbago ka na. Amen? Amen. Ngunit kung talagang ayaw mo magbago, tumigil ka na. Huwag mong hintayin ang galit ng Diyos. Amen. Tayo, lahat tayo. Sa totoo, hindi lang naman mga ngaral yan eh. Mga Kristiyano tayong lahat. Dapat magseryoso na tayo mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay mangangaral, mangaral ka ng tama. Kung ikaw ay manunugtog, tumugtog ka ng kaaya-aya sa Diyos. Kung ikaw ay mga awit, umawit ka ng may kabanalan, maging kaaya ka sa harapan ng Panginoon. Not for everyone. Because we're not serving people, we are serving the living God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang sabi ng tayo po mga minamahal, meron tayong mga bagay na sometimes natatakot. Sino na ngayon? Paano ko malalaman kung sino ang bobola lang at saka sinong hindi? Pagkatanda niyo mga minamahal, ako'y naniniwala na sa lahat ng tinawag ng Diyos, meron tayong espiritu na mahal na Panginoon. Amen? And we have that discerning spirit na tinatawag. Amen? Kagaya ni Haring Usapat. Amen? Na lahat ng propeta na sabi, punta ka, mahal na Panginoon, punta ba, mahal na Hari, punta ka. Sabi niya, wala pang totoong propeta dito. See? Na-discern ng tao ng Diyos na lahat ng mga kausap niya ay nambobola lang. Mayroon tayo lahat noon, mga minamahal. Alam natin kung tayo binobola lang. Alam natin kung tayo po, mga minamahal, ay talagang hindi sinasabihan ng tama. Amen? Huwag tayong pumayag doon. Dahil ang gusto natin, mga minamahal, ay hindi para lang mag-pastime, Sunday, Wednesday, Friday. Tayo nandito para magmana ng buhay na walang hanggan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gusto natin lahat maging seryoso, mga minamahal. Take note, mga minamahal. Mayroon pa rin mga Kristiyano na magsasabi, mga minamahal. Amen? Sabi dyan, ating basahin. Aklat ng Galacia, Kabanata 4, talata 16 hanggang 17. Amen.
Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Galatia, Kapitulo 4, ang talata po ay 16 hanggang 17. Kaya po nasasabi, kaya nga ako bagay kaaway ninyo sa pagsasabi ko sa inyo ng katotohanan, may nagmamalasakit sa inyo na hindi mabuting akala, subalit ang ibig nila ay ihiwalay kayo upang ipagmalasakit ninyo sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May mga mangangaral pa rin na kayang manindigan. Amen. Ang mga pastor, sa totoo lang, lahat ng mga mangangaral kung ano pinagsasabi sa kanya. Amen. Pinunanindigan siya. Ang Diyos ay buhay. Hindi sa ribulto, hindi sa kahoy, hindi sa kung ano-ano man. Ang Diyos sa Espiritu, kinakailangan sabayin sa Espiritu at sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming tatamaan sa totoo lang. Maraming magagaling. Pero naninindigan ang totoong tao ng Diyos. Amen? Amen? Kagaya niya, Mikayas, mga minamahal, na kung anong sasabihin ng Diyos, yun ang aking sasabihin. Amen. On the other hand, palagpagan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tingnan din natin mga minamahal. Sometimes kasi mga minamahal, dahil ako'y naniwala na kapag ikaw ay totoong mangangaral ng Diyos o ikaw ay totoong tinawag ng Diyos, elder ka man, ikaw man ay mang-aawit, leader ka man o Kristiyano ka man, hindi mo na naisin na ang iyong kapwa mananampalataya ay matisod. Amen. Sinong gustong magtisod ng kanyang kapwa Kristiyano? Wala! Amen? Dahil tayo nandito, dahil gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Ako, nagbibiyahe ako galing Manila, bumabalik, pwede gusto ko magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Masarap matulog, pero bakit nandito? Dahil gusto ko magmana ng buhay na walang hanggan. Mainit dito, doon may aircon, pero nandito ako dahil gusto ko magmana ng buhay na walang hanggan. Mahirap lumuhod, mahirap talagang gawin ang bagay na, pero gusto kong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Everybody shout, praise the Lord! Our main reason for being here is not for anything else. It is because we are here, we want to, yung magkamana tayo lahat ng buhay na walang, wala ka ng ibang dapat rason kung bakit nandito ka. If you have any other reasons in coming here, I tell you, make that an apex reason, ang magmana ng buhay na walang hanggan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Unang kalawang aklat kay Timoteo, Kabanata 3, talatay 1 hanggang 2, italon sa 4. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Dito po sa ikalawang surat ni Apostol Pablo kay Timoteo, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 1 hanggang 2, talon sa 4. Datapwat alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan. Sa 4, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa mga ibigin sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Totoo yun, mga minamahal. Amen. Kailangan na really natin na tayo bawat banal na gawain, sinisigurado natin na talagang handang-handa ang mga anak ng Diyos. Para sa pag-uwi nila, mga minamahal, ay pagbulay-bulayan ang mga salitang ito. Amen. Never come to the church na akala mo punong-puno ka na alam mo na lahat. Hindi ka lalago, kapatid. Amen? Pumunta ka dito na parang uhaw ka sa salita ng Diyos. At doon mo makita kung paano lalago spiritually ang mga buhay natin, mga minamahal. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi dyan, mga minamahal, before the fetching time, ang sabi dyan, most Christian faith will become lovers of blessing and forgetting the blesser. Ang mga tao, mga minamahal, ang kaya sabi dyan, dapat alam mo yung utos ng mga huling araw, darating ang panahon mapanganib, sapagkat ang tao magiging maibigin sa kanilang sarili. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinabing maibigin sa sarili, sa unang tingin, wala namang masama doon. Kailangan nating maligo para di magkasakit. Kailangan nating mag-ayos, kumain para hindi tayo manghina. Amen? Amen. Sa unang tingin, okay lang yan. Amen?
Pero ang sinasabi ng Biblia, kindly, Mark chapter 12, kindly, Marcos kabanata 12, talatay 30 hanggang 31. Amen. Dito po sa aklat po ng Marcos, kabanata 12, talatay 30 hanggang 31. At iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo, at ng buong lakas mo. Ang pangalawa ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos na hihigit sa mga ito. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sa una, kapag puro sarili na lang ng sarili, mga minamahal, talagang magkakaproblema ka na, mga minamahal. Dahil ang sinasabi ng Biblia, dapat, pag inibig mo sarili mo, hindi mo dapat higit yan dun sa pag-ibig natin sa Diyos. Amen. Anong example niyan, mga minamahal? Palagpagan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag tayo po ay napapahiya, sinabihan sa publiko na nasabihan ka ng hindi totoo at napahiya ka, anong ginagawa ng Kristiyano? Di pwede. Didimanda kita ng libel. Amen. Patunayan, kailangan harap tayo. Galit na galit tayo, mga minamahal. Bakit? Napahiya ang ating sarili. Amen? Bakit ganun ang reaksyon mo? Ayaw mo mapahiya ang sarili mo. Amen? Sa pagmamahal mo ng todo sa sarili mo, nakalimutan mo ang salita ng Diyos na mahalin mo ang umuusig sa iyo. Mahalin mo ang umaaway sa iyo. Matuto kang magpatawad ng mga nanakit sa iyo. Hindi mo yan magagawa. Bakit? Mas mahal mo ang sarili mo kaysa pagsunod mo sa utos na mahal na Panginoon. Sabi naman ng Panginoon, if you love me, keep my commandments. Kung hindi mo magawang kanyang mga salita, paano mo sasabing mas mahal mo ang Diyos? Kaya sabi ng Biblia, sa huling araw, hindi mababantayan ng mga Kristiyano na mas mahal na nila ang sarili nila kaysa sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito pa matindi. Ang ilang Kristiyano, pumupunta sa banal na gawain naging Kristiyano dahil anong purpose? Gumaling sa karamdaman, pagpalain ng maraming pagpapala. Kanino yon? Sarili pa rin. Amen? Amen. Nasa ngayon yung pagmamahal mo sa Diyos. Ang sinasabi ng Biblia, siguraduhin mo sa bawat araw na dumadalo ka sa banal na gawain, mas mahal mo ang Diyos kaysa lahat ng mga bagay na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Darating na ang rapture of the church, fetching time. Kala natin, wala tayong ginagawang mali. Pero katotohanan niyang pinag-aaralan natin ngayon, hindi natin nababantayan, mga minamahal, na yung mga bagay palang ganyan ay nangyayari ng hindi natin hindi natin nababantayan ng bagay na yan eh. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal ay may mga bagay tayong ayaw natin masaktan ang ating sarili. Bakit hindi tayo nagbibigay ng ikasampung bahagi at handog? Kapag narinig yung salitang practical lang ang buhay, Brother Jobs. Pag narinig yung salita na yan, ay, manalangin na kayo at mag-fasting. Amen? Pag sinabing practical kasi, kung anong kaya, anong normal lang pa. Kasi sasabihin natin, bakit ako magbibigay? Wala akong kakainin mamayang hapon. Nasaan ang pananampalataya mo? Amen? Meron kang leukemia, bawal kang overnight. Huwag ka magpuyat. Sabi ng malapain, magpuyat ka, magdumano ka. Amen? Ano susunod? Practical lang ang buhay, Brother Jobin. Yung practical na salita na yan, mga minamahal, yan ang nagpapatunay na mas sinusunod mo ang sarili mo kaysa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung nais natin makasama doon sa tinatawag nating fetching time, hindi tayo makakasama doon sa sinasabing mayroon pa kayang masusumpungang pananampalataya sa lupa. Amen?
makakapagtaas tayo ng ating kamay. Mahal na Panginoon, isa akong naiwan. Pakinggan mo ang salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa, ang finokus ko lang ay yung word na pag-ibig sa sarili. Maibigin sa sarili. Yung pag-ibig, kasi that's heart. Amen? Yung mga mayabang, normal na lang alalabas yan kapag hindi ka na gumaganap sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? But yung pangalawa is yung pag-ibig sa salapi. Amen. Amen. May mga Kristiyanong iniwanan ng Jesus Miracle Crusade dahil bakit? Bibigyan sila ng pera doon, dolyares eh. Oo nga, dito na lang tayo. Importante, nasa isip ko ang Diyos. Naglilingkod pa rin ako, pupuri pa rin ako. Amen? Huwag natin bulahin ang Diyos. Hindi natin siya mabubula. Siya ay Diyos ng katotohanan. Walang bagay na nalilingid sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang pag-ibig sa salapi is the root cause of all evil. Hindi ko sinabing ang salapi, kundi ang pag-ibig sa salapi. Amen? Bakit ka nagagawa mo magkupit? Amen? Because you want to have more. Bakit nangungurakot ka? Because you want to have more. Meron ka ng pagkain, you want more. Amen? Ba't ka gumagawa ng mga because you want more. But take note, sabi naman ng Panginoon, tinuruan tayo kung paano manalangin. Ang sabi naman ng Panginoon, give us this day our daily bread. Hindi niya sinabing, give us this day our 10 years bread. Bakit? Ang gusto niya, makontento ka sa kalooban ng mahal na Panginoon. Bawat araw, humihingi ka, lumuluhod sa mahal na Panginoon, pupuri ka at magpapasalamat kapag natanggap ito. At ikaw, alam mo, nagtanggap mong kalakasan sa pupuri ka ulit, magpapasalamat. Yun ang gusto ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi niya kailanman tinawag tayo mga minamahal to do galabanting works. Hindi tayo ganoon. Tayo tinawag ng Diyos para magpuri, magpasalamat, ganapin ang utos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Itong pangatlo. Amen. Ang sabi doon, pag-ibig sa kalayawan. Ha? Anong sinabi ng talatag binasa natin? Sabi niya, no? Mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan, kaysa mga maibigin sa Diyos. Tinanong ko uli, si Google, ano ba mga pleasures of life? Kasi isip natin, mga bisyo-bisyo yan eh. Hindi. Ang sinasabi ng diksyonaryo, pleasures of life refer to experiences that bring joy and satisfaction, ranging from simple everyday moment, like a warm cup of coffee. Masasabi daw natin pleasures of life, yung pag-inom ng kape. The beauty of nature, pag nakita mo, ang ganda ng bundok. Pleasures of life yan. Laughter with loved ones. Tumawa ka, kausap mo mga loved ones mo. That is pleasures of life. The more profound experiences like achieving a good, creating art, and engaging and meaningful activities that contribute to the personal growth and well-being. And even yung pagiging pag-aaral mo, pagtatrabaho, pagiging matagumpay, those are pleasures of life. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tanong, masama ba yung mga yun? Masama ba ako makipagtawanan sa pamilya ko? Uminom man lang ng kape, mag-lover nature? Ano naman tayo gumagawa noon? Amen? Totoo lang, hindi na masama yun. Pero, kapag yung sinasabi ng salita kasi ng mahal na Panginoon, ang sabi niya, magiging palalo mga maibigin sa kalayawan kaysa maibigin sa Diyos. Kung iniibig mo na yung mga bagay na yan kaysa sa ating mahal na Panginoon, yun ang hindi ka magiging kandidato doon sa graduation day ng ating rapture of the church. Hindi masama makipagtawanan sa pamilya.
Amen? Hindi masama magtrabaho. Hindi masamang pumunta sa nature. Amen? Have a cup of coffee. Enjoy yan ang buhay. Hindi masama yan. But, if you love all of this, kaysa sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon, that is another story. Linggo, pamilya, sasabihin sa'yo, minsan na tayo magkita-kita, aalis ka pa. Dating time mo yan sa mahal na Panginoon. Ipagpapalit mo ba yung banal na presensya ng Diyos na nadama mo kanina doon sa kung ano mga chismis na ibabalita ng mga kaibigan mo? Amen? Yung banal na presensyang yon. Lahat mo na nakadama ng banal na presensya, pumalakpak ng malakas. Yung mga hindi nakadama dahil ang iniisip ay kung saan-saan, next time, do better things. Amen? Amen? Grabing presensya. Hindi lahat ng presensya. Ang building na ito, walang silbi ito kung wala ang Kristiyano, ang mahal na Panginoon, ang kanyang banal na presensya. Amen? Bakit nagiging special ang ating banal na gawain? Kapag kumilos ang banal na presensya ng Diyos. Si Moses, nung dumating siya mga minamahal doon sa kahoy, yung burning bush, araw-araw niyang dinadaanan yung burning bush na yon. Inaakit-akitan pa niya yon. Amen? Naglalaro-laro pa siya doon. Amen? Pero noong nandoon ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, nag-ilaw pero hindi na uubos. At may tinig siyang narinig, ang sabi niya, Moses, tanggalin mo ang iyong panyapak sapagkat ang dakong iyong kinaroroonan ay banal na dako. Bakit naging banal? Dahil nandoon ang presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Ulitin ko, lahat ng nakadama ng banal na presensya, pumalakpak ng malakas. Amen? Amen! When the Spirit of God dwelleth in us, huwag kang matulog, kapatid. Huwag kang manood, huwag kang magchismis, huwag kang kumain, huwag kang lakad-lakad. Kausapin mo man na Panginoon dahil ang kinaroroonan mo, banal na dako. Amen! It is the Spirit of God that is between us. Kaya nga mga minamahal, dapat sabi natin, we always desire to be with the Lord. Amen? Pero ano nangyari mga minamahal, God is in the midst of us. Anong ginagawa ng ilan? Amen? Akala natin it's nothing. Brother, gumagawa ako ng aking menial duty. Do not do that. You can do that in the other time. Not in the time na kumikilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Because the Lord is the most holy of all holy. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ay mga bagay ginagawa natin ng mga bagay na yan, mga kalayawan na yan, sa totoo lang, it's okay. Pero kapag ginawa mo yan, the Lord will never compete doon sa kung anong ginagawa natin araw-araw. Sinasabi ng ilan, anong pipiliin mo? Diyos o trabaho mo? The Lord will never do that. Hindi kailangan mo magtrabaho. Ang gusto lang malaman ng Diyos, kapag ikaw ay nagtatrabaho, dapat kasama mo ang Diyos. Amen! Kung ikaw ay mag-aaral, hindi mo sasabihin, anong pipili mo? Mag-aaral o ang Diyos? Hindi niya gagawin yan. Dahil Diyos siya, uncomparable. He is God. Ikukumpara mo lang sa aral? Ikukumpara mo lang sa kung anong trabaho? Napakababa naman ang pagtingin mo sa Diyos. Siya ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Hindi mo dapat ikumpara. Ang kailangan lang Diyos ng ating mahal na Panginoon. Sa bawat ginagawa mo araw-araw para ikaw ay mabuhay, maging malakas ka hanggang iyong hiniintay ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, siguraduhin mo, kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kailangan lang mga matandaan niyo mga minamahal,
makapag-ingat ang mga anak ng Diyos. Tayong lahat. I'm not saying hindi ako kasama. Lahat tayo kasama tayo. Sapat ang sinasabi ng huling talata. Kindly, dito sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanata 22, talata 11 hanggang 12. Beloved instrumentalist, please. Aklat po ng Apokalipsis sa kabanata 22, talata 11 hanggang 12. Ang liko ay magpapakaliko pa, at ang marumi ay magpakarumi pa, at ang matuwid ay magpakatuwid pa, at ang banal ay magpakabanal pa. Narito, ako'y madaling pumaparito, at ang aking gantimpala ay nasa akin, upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. These words that you heard, my beloved brethren, is not an assurance na makikinig kayo sa akin. But these words are words of God. Amen? Siguraduhin lang natin ang ating sarili, mga minamahal, dahil ang sabi ng Biblia, ang mga liko ay magpapakaliko pa. Kaya kung nakikita mo, nagsisimula ka ng gumawa ng kalikuan, ay, mag-U-turn ka na. Amen? Dahil kapag hindi ka nag-U-turn, lahat ng narinig mo ngayon, sasabihin mo, bola lang yan. Amen? Masakit si brother magsalita, grabe ka magsalita, perfecto ka na? Walang perfecto dito, mga minamahal. Ginagawa natin ito para lahat tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? So mag-U-turn ka na. Amen? Yung mga nagnanais ng bumaba sa pag-choir, mag-isip-isip kayo, mga minamahal. Hindi lahat binibigyan ng pagkakataon maging mga aawit ng Diyos. Amen? Yung mga nag-iisip na tumigil na sa paglilingkod sa mahal na Panginoon at lilipat na. Saan ka lilipat? Amen? Narito ang katotohanan. Ang Jesus Miracle Crusade, ang katotohanan. Amen? Maaring sabihin nila, nasa kanila rin ang katotohanan. Alala! Pero pinagaling nilang karamdaman mo, nilutas ang problema mo, nung ikaw ay bangkarote, nasan sila? Bakit nung malakas ka na? Sa kanila sasabihin, mahal ka ng Diyos. Pero nung ikaw ay nasa problema, nasaan sila? Hindi sila maasahan. Wala silang masabi dahil wala sila sa katotohanan. Dito, dumating ka dito, wala tayong may pagmalaki sa Diyos. Walang sino mang attorney dito, engineer dito. Lahat tayo nangangailangan ng tulong dahil whatever meron tayo, kayamanan man yan, kaibigan, network man yan, lahat sila walang magawa nung tayo ay may cancer, nung tayo ay may sakit sa puso, nung tayo nandun, mga minamahal talagang kaliwat kanan na puro kadiliman ang ating ginagawa. Wala sila lahat magawa nung tawagin tayo ng ating mga kababayan, ng ating pamilya, black sheep ka sa pamilya. Wala sila magawa. Amen? Pero nung tayo lumapit sa totoong Diyos, sa paunang pangalan na ginagalap ng Malamang Estrada Almeida, tinanggap tayong buong-buo ng ating mahal na Panginoon. That's the reason kung bakit tingnan nyo yung ating itsura ngayon. Kapag may problema, dati-rati, ikaw ang problema. Pero ngayon, kapag may problema, ikaw ang tinatawag nila. Tulungan mo nga itong kapatid mo. Itong natin. Bakit? Binago tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Tayong lahat, ito ba yung mga minamahal? Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, ako ay aawit at sasamba sa balik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kabat, ako ay nawala. Tulungan mo ako
sa'yo lang aasa. Tiwala ko, iyong ano ako ang sabi ko, hindi lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulugan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo, huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. My beloved brethren, time is coming. Very, very short time is coming. God will come again. Haba-haba na ng panahon ng paglilingkod mo, kapatid. Kundi na lang nahakbang, bibitaw ka pa. Diba? Ang sabi ng mahal na Panginoon, magkumapit kayo, huwag bibitaw. Pag-ibig mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Mami na mahal, sa oras na ito, mami na mahal, yung pagluha na yan ay tanda na ang Diyos nangungusap sa atin. Yan ay tanda na ang Diyos na sa ating kalagitnaan. Huwag kang magmadaling umuwi. Nandyan lang yung bahay mo.
Pero pinasensya ng Diyos, nawawala yan kapag hindi na tayo nagipag-usap sa Kanya. Sabihin mo sa Diyos ang nararamdaman mo sa oras na ito. Sabihin mo lahat ng panalangin meron ka. Pinapakinggan ka ng Diyos. Muling ibalik ang Isuri mo na Diyos para may namahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang tunay pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Heavenly Father, narinig mo ang pangungusap ng iyong mga anak. Nababasa mo kanilang puso at isipan. Walang bagay na narilingid sa iyo. Sa pananalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista Waldo Estrada Almeda, ay po maminaman na mamang gagawa. Tugunin mo ito sa may malang kaparaanan. Patawarin mo ang mga kapatid na kasala. Ikaw ang Diyos na aming inaasahan. Panghawakan kami hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minaman ng mga bisita, ating mga beloved viewers, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, tinatawag nating pananampalataya. Manampalataya kasi isang Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. At ang pangalawa, mga minamahal, ay ang pagsisisi. Lahat na tayo nagkasala. Walang tao hindi nagkasala, kaya kailangan magsisi. Pero huwag tayo magsisi hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Kagaya kanina, nasa kalagitnaan ng mahal na Panginoon, kanyang banal na presensya. Magsisi ka at tatanggapin ka ng ating mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Acts 38, sabi ng Biblia, mga minamahal, be baptized in Jesus' name and you will receive power. At ikaw ang papatawarin ng mga kasalanan mo. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo, nagampanin niya mahal na Panginoon. Nakita niyo yung mga umiiyak, nanginginig. Yan ay pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Pag ikaw ay nadakadaman yan, nandun ang kagalingan, nandun ang pagbabago ng masamang pag-uugali, nandun ang katugunan sa lahat ng iyong panalangin. Walang magawa ang tao dito. Ang tangi namin ginagawa, ipakilala si Jesus na siyang Diyos na gumagawa na lahat ng bagay. So, sa tutanggapin mo ang ating mahal na Panginoong Isus, itaas niyo ang inyong mga kamay, ipikit ang mga mata. Tanggapin niyo ang mahal na Panginoon, lahat ng aking sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula noon ako'y nakaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa ng mga pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin.
Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal, dakilang Diyos ng banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapay sa narito yung mga anak, tumanggap sa iyo, malapay noon. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, ikaw ang tumugon sa may walang kaparaanan, walang distansya makahadlang sa iyong pagpapalo sa iyong mga anak. Lahat ng bagay walang nalilingid sa iyo, malapay noon. So sa ito, gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa katotohanan, isulat ang kanilang mga pangalan sa kanilang buhay, sa pantalangin namin ginagamit ng Barbagista with Estrada Almeida, patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Nawa, hindi una tuloy ito ng kanyang paglilingkod. Simula pa lamang na ito, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal pangailangan. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung tayo may sakit sa puso, kaliwang kamay, ilagay nyo sa inyong parte ng puso. At ang isang taas, isa sa inyong mga ulo, mga minamahal. At kung kayo po mga minamahal ay may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mal sa buhay, nas natin ilapit sa malapay yung dalawang kamay taas, walang posible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang bandang sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay ayon sa salita kapag aming maramdaman sa itong Espiritu. Kami may kapangyarihan pala sa tanggaw na kaaway sa aros na ito. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Barbagista Will Estrada Almeida, ang pumaminaman naman magagawa sama-sama naming sinasawain lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, tuberculosis. Lahat ng magagawa, nagkaaway, mapalalapig, palulupay-pay. Kasout in Jesus' name. Be healed, be healed, be healed. In Jesus' name, pagkababay sa iglesia, mapalulupay, papalalamig. Lahat ng gawa ng kaaway, bubal sa aking mga kapatid, I commit us out in the mighty of Jesus. In Jesus' mighty name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga tamayo at ating pong gawin ang kalooban ng mahal na Panginoon. 3 beses tayo tatalon, sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Amen? Amen? Dapat wala nang malungkot ngayon. Dapat naka-smile na lahat dahil lahat tayo pinagpala. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po tapos ang ating mga pag-aaral ng Diyos. To God be the glory. At ito na kumami naman sa ating pong announcement. At ito ating pong beloved elder, Brother Romy, para tayo po sa ating pong announcement. Amen.